Limang taon na siya sa kanyang trabaho sa Addison Group and Company. Niminsan, di niya naisip na humanap ng iba. Kontento na siya at maganda naman ang trabaho niya. Kung tutuusin, napakaswerte niya. Mahirap ang humanap ng trabaho sa panahon ngayon. Ultimo tapos ka ng college, pahirapan ka pa sa paghanap ng trabaho. Malaki ang utang na loob nila sa matandang Addison. Naalala niya noong nabubuhay pa ang kanyang ama. Isa lang itong janitor sa kumpanya ng mga Addison, pero hindi nila kinakahiya ang trabaho ng kanyang ama. Sa trabaho nito, napag-aral silang magkakapatid. Kahit mahirap lang sila, masaya naman at puno ng pagmamahalan ang kanilang tahanan. Hindi katulad ng iba, mayaman nga pero may emptiness sa buhay nila. May pera nga pero kulang naman sa pagmamahal. Nagpapasalamat nga siya sa matandang Addison. Kung hindi dahil dito, hindi nila alam kung saan sila pupulutin. Bilang janitor ng kumpanya ang ama, hindi sapat yung kinikita nito. Ang mga Addison ang sumagot sa gastusin sa pagpapagamot at sa libing ng kanyang ama nang maratay ito sa malubhang karamdaman. Namatay ang kanyang ama na malala na pala ang sakit nitong cancer sa bituka. Wala silang kaalam-alam na may ganitong sakit ang ama. Huli na nang malaman nila at hindi na naagapan. Inilihim lang pala ng kanilang ama na may malubhang sakit ito at kahit may nararamdaman, pilit nitong pinasisigla ang sarili. Hindi niya maiwasang malungkot pag naaalala ang ama. Dahil na rin sa pangyayaring iyon, binigyan siya ng trabaho bilang secretary ng CEO ng kumpanya. Ang matandang may-ari na si Mr. Manuel Addison. Wala siyang masabi sa kanyang boss kundi napakabait nito. Madalas na itawag ng mga empleyado dito ay Mr. M. Kahit ito ang may-ari ng kumpanya, maganda itong makisama sa mga tauhan nito. Balo na ang matanda at may isang binatang anak. Ang nag-iisang anak nito na namamayagpag sa napiling karera. Pinag-uusapan na ito ng ama na siya na ang mamahala ng kanilang negosyo. Pinagbigyan naman niya ito sa modeling career nito at naging successful naman. Minsan lang ni Angel nakita ang binata. Busy din kasi ito sa modeling career nito. Mas madalas, out of the country ito dahil sa career nito. Minsan itong dumalo sa anniversary ng kumpanya at naging crush niya ang binata. Yun nga lang, may kasama itong girl. Sa pagkakatanda niya, isa rin itong modelo, si Hannah West, laking Canada. Isang spoiled brat, yan ang balibalita tungkol sa babae. Sadyang iniiwasan ni Dylan ang hindi pag-uwi sa bahay ng kanyang ama. Nakukulili na kasi ang kanyang tenga sa pakiusap nito na iwan na ang pagiging modelo. Mas gusto nitong pagtuunan niya ng pansin ang negosyo nila. Gusto nito na siya na ang pumalit bilang presidente ng kumpanya dahil matanda na daw ito. Mas madalas niyang hindi pansinin ang sentimiento nito. Dumadaan lang sa kabilang tenga, labas sa kabila, ang nangyayari. May time pa nga na ilang buwan din siyang hindi umuwi para iwasan ito at naglagi sa ibang bansa. Lately, napansin niyang hindi na siya kinukulit ng kanyang ama. Kahit ang pagtawag nito sa phone niya ay hindi na rin ito ginagawa. Nung minsang umuwi naman siya, hindi rin siya nito kinulit na para bang hindi siya nakita. Hindi naman ito mukhang galit at nakangiti pa sa kanya kaya naninibago siya. Isang pagtikim ang nagpahinto sa kanyang ginagawa. Sa sobrang abala sa kanyang trabaho, hindi niya ito napansin. "You look so much dedicated with your works para di mo ako mapansin." Napahinto siya sa kanyang ginagawa nang marinig ang pamilyar na boses. At parang gusto niyang himatayin sa nakita. Hindi niya inaasahan ang biglaan nitong pag-uwi. My gosh, parang gusto niyang kiligin at magtititili. Pero di niya kayang gawin. She's already 29 para umastang parang teenager dahil sa nakita ang crush. Wala sa kamalayang pinagmasdan niya ang buong katawan nito. Lalo pa atang naging katakam-takam ang katawan ng binata. He looks more handsome the last time na nagbakasyon ito. So, what's my rank? Do you satisfied with my looks? Matiim itong nakatitig sa kanya. Namula ang kanyang muka at napapahiyang ibinaling sa kanyang ginagawa ang kanyang paningin. I'm talking to you.
humarap ka pag kinakausap kita. Hindi niya malaman kung tatayo ba sa kinatatayuan o mananatiling nakaupo na lang. Masyadong malapit ito sa kanya, kaya pinili na lang niya ang huli. Hindi niya inaasahang yuyukod ito. Bigla siyang na-tense. Gadaliri na lang ang mukha nito sa mukha niya. Naamoy niya ang mabangong hininga nito. Hindi niya malaman kung kikiligin ba siya o matatakot dito. Mukhang mainit pa naman ang ulo nito. I'm just asking kung nariyan ba si Dad. Well, mukhang di mo narinig dahil busy ka. Hinipan pa nito ng hangin ang mukha niya at lumayo na. You look tense. Do you think I'm going to kiss you? Tinitigan pa siya nito na parabang wala siyang suot. Namula ng todo ang mukha niya. No need to answer. Bye, miss. You can go back to work. Hi. Nakahinga siya ng maluwag na makaalis ng binata. Wala sa loob na napaypayan ang sarili. Anong problema nun? Mukhang pati ako napag-initan. Hmm? Kahit may pagkarud ka, hindi ko maiwasang magalit sa'yo. Gosh, ang gwapo talaga. Buti na lang break time, hindi nakita ng mga co-office mate ko. Galit na galit si Dylan sa nakarating sa kanyang balita. Mainit ang ulo niya nang sumugod sa opisina ng kanyang ama. Inalam niya kung sino ang babaeng kinuhumalingan ng ama. Nang makita ang babaeng dahilan kung bakit siya umuwi ng bansa, natigilan siya. Ilang beses na niya itong nakita pero ni minsan, di niya pa nakausap. She's having a sex appeal that no one can't ignore. Maganda mga naging girlfriend niya pero mas may dating itong mahirap ipaluwanag. Parang magnet ang mata niyang hindi humihiwalay sa mukha ng dalaga. Napalunok siya nang bumaba ang paningin sa kalakhan nitong dibdib. Dong. Bigla siyang natauhan nang maalala ang dahilan ng ikinagagalit niya. She looks innocent but they say may inosenteng mapanlinlang na nakikita sa panlabas lang. He want to kiss her soft lips na nakakainggan yung halikan. Kung hindi lang siya nagpigil. There's something with this woman na parang humahatak sa kanya na mahalin na. But he can't control with his anger. He want to hit this girl. Hindi siya papayag na pati ang kanyang ama mabaliw sa babaeng ito. Buong buhay ng kanyang ama ang ginugol sa pagpapalago ng kumpanya. At hindi siya papayag na mapunta lang sa mga taong mapagsamantala. Alam na alam niya ang likaw ng bituka ng mga ganitong babae. Pera lang ang habol nito sa ama. Balo na ang papa niya at may karapatan ito kung gugustuhin itong mag-asawang muli. Pero nang makita niya kung sinong babae ang napahumaling dito, ay nag-init bigla ang ulo niya. Hindi lang ulo niya sa taas kundi sa baba, pinag-iinit nito. Tom! Pagmumura niya nang talikuran ang dalaga. Tom it! Hindi ito bagay sa ama niya. At sino ang bagay sa kanya? Ikaw? Anong isip niya na lalong nagpaigting sa panga nito? Kaya naman pala hindi na siya kinukulit nito dahil may ibang babae itong kinukulit. Baka itong kinukumbinsi para may makatuwang nga naman ito sa pagpapatakbo ng kumpanya nila. No way! Hindi siya papayag. Hindi ba nito nakikita na parang ama na nito ang kanyang ama at parang anak naman ito ng kanyang ama? Abala ang ama sa pinipirmahang papeles nang pumasok siya. Hindi na niya nagawang kumatok sa galit niya. What a surprising son. Hindi ka man lang nagpasabi na uuwi ka ngayon. Sana, nagpasundo man lang kita. Anito, natodo ang ngiti sa kanya na ngayon niya lang nakita. Dati naman, lagi itong nakakunot noo at walang kamatayang linya na iwan na niya ang kanyang career at pumalit dito bilang presidente ng kanilang kumpanya. I know you're busy person, Dad. Kaya hindi na ako nag-abala pa. And I know, you know why I came back. You know the reason why I'm here, Dad. Pasaring nito sa ama na naiinis sa asta nito. Oh, the rumors? It's not what you think, son. Kalmang sagot nito na bumalik sa ginagawa. Naginit ang ulo ni Dylan sa pambabaliwala ng ama. Stop that bullshit, Dad! Mataman lang siyang tiningnan ng ama na lalong ikinainit ng ulo ng kaharap. Can we talk? Hindi yung papeles na yan ang unahin ninyo? Bulyaw niya sa tindi ng galit. These documents are important to me, son. It's better you can go home and take some rest. And we can talk about your sentiments later.
anang daddy niya. It's better we can talk about it right now. Nakarating sa akin ang balitang, you want to marry that girl? What the hell, dad? What are you thinking? I hate it, dad. She's young for you. Hindi niyo ba naisip yun? Parang anak na siya. For goodness. Napataas ang kilay ng ama sa inasal ng anak. So what? If I know age doesn't matter at all. As long as pareho kami ng nararamdaman. Relax na sagot ng ama na ikinagalit niya. Baka sa ibang pagkakataon, baka pinagtawanan na niya ang ama sa kabaduyan nito. I don't like your idea. Hindi siya bagay para sa isang tulad niyo. Kung kailan kayo tumanda, saka niyo naisip yung bagay na iyan? At sino ang bagay sa dalaga? Siya ba? Ukil-kil na naman ang utak niya. Sumagi sa isip niya ang eksena kaninang kamuntikan na niyang halikan ng dalaga, kung di lang siya nakapagpigil. Pinagmamastan lang siya ng kanyang ama. Matagal na nating pinag-usapan ito, Dylan. Ikaw ang naatasan kong maging presidente nitong kumpanya. Pero anong ginagawa mo? Namamayagpak sa modeling career. Isa lang naman ang gusto ko. Ang iwan mo ang pagiging modelo. Hindi ka na bata. Dylan, you're already 35. Para sa ganyan. And I want you to have your own family. I want to see my grandchildren. Alam mong matanda na ako. But dad, I'm not ready to settle down. I love my career. And I don't think na magpapakasal ako. Wala naman ako steady na naging nobya. I had flings, dad, pero hanggang doon lang iyon. Yun nga eh. You had a lot of flings. Kahit isa, wala ka pang sineryoso. Paano ka nga makakapag-asawa kung lahat sila laruan lang sa iyo? Sermon ng daddy niya. Dad, we're talking about you and that girl. Hindi yung mga nagiging flings ko ang pakikialaman ninyo. Alam niyo naman na wala pa sa plano ko ang mag-asawa, dad. At kailan ka pa magsaseryoso sa buhay? May isipan mo na lang na mag-asawa pag patay na ako, ganun ba? Okay, dad. Sige. I'm going to agree with you na magpatakbo ng kumpanya at maging presidente. But ang mag-asawa, wala sa bukabularyo ko. Ang pinag-uusapan natin dito ay ang lumagay ka sa tahimik o magkaroon ng sariling pamilya at magkaroon ng mga apo ko sa iyo. Hindi ko gusto ang pagmamodelo mo maging ang bagong girlfriend mo na isa ding modelo. Kung hahanap ka ng mapapangasawa, yung matinong babae naman, yung tipo ng mga babaeng hindi laging laman ng kung ano-anong diskuhan or whatever pa iyan. Dad, wala na atang babaeng ganyan na katulad ng hinahanap mo sa panahon ngayon. What is your problem with Casey, dad? Hindi mo pa nga nakikilala yung tao, hinuhusgahan nyo na. Wala pa siyang sineseryosong girlfriend dahil puro flings lang ang mga iyon. I don't like her. Kay girlfriend mo siya o hindi. I have a source kaya kahit di ko pa siya nakikilala ay may karapatan ako bilang ama na alamin ang mga aktibidades mo. Sa lahat ng naging girlfriend mo, isa lang ang nagustuhan ko. At yun ay si Hannah. Oh, come on, dad. Akala ko ba ayaw mo sa mga modelo? As I remember, Hannah is a famous female model in Canada. And she is a spoiled brat girl. Pagpapaalala nito sa ama. Isa din si Hannah sa sakit ng ulo ng daddy nito. I know, son. Nag-iisa lang siyang anak like you. Pero ang pagiging spoiled niya, asan ngayon? Hindi ba? Napatino siya ni Kate? I wish na makahanap ka rin ng katapat mo. Pero sa nakikita ko ngayon, baliwala lang sa'yo. Eh bakit kasi pinipilit niyo ako sa pag-aasawa? Wala namang problema na tanggapin ko na tumayo yung presidente ng kumpanya kung yan ang gusto niyo. Just make sure na hindi niyo pakakasalan ang babaeng iyon. Anito sa ama. Hindi ganoon kadali ang iniisip mo. Hindi lang ako magdidesisyon sa bagay na iyan. Alam mo ang patakaran ng kumpanya. Ay, napapailing ito. I'm tired of this conversation. I have to go, dad. I need some rest. Paalam nito sa ama. But we're not yet. Ay, wala itong nagawa nang mawala na sa paningin ang anak. Matigas din ang ulo nito at sinusubukan ang kanyang pasensya. Hindi naman uubra kung tatanggalan niya ng mana o allowance ito dahil kumikita naman ang sarili ang binata. Balik sa mga papeles ang atensyon niya. Gusto niya sanang si Dylan na ang pumalit sa pwesto niya at mamahala ng kanilang negosyo. Matanda na din siya. Wala naman na itong dapat pang patunayan sa career nito dahil matugumpay at sikat na ito.
Ito ang madalas niyang tutulan sa anak. Walang ibang magtutulungan kundi silang mag-ama lang. Inutusan niya si Angel magpa-deliver ng lunch nila dahil ayaw na niyang lumabas pa. Marami pa siyang tatapusin na kailangan niyang mapirmahan. Kahit nahihiya, inipilitang sumabay na rin ang dalaga sa lunch ng boss niya dahil kinulit siya nito. Pinagbigyan naman niya. Kung tutuusin, napakalaki ng utang na loob niya dito. Para sa isang pagsalulang ng lunch ay hindi niya kailangang tanggihan ang matandang amo. Habang kumakain sila, ay madaldal din ito. Sumasakit daw ang ulo nito sa mga nag-iisang anak. Alam ni Angel ang mga sentimiento ng amo. Kung siya nga, hindi kadugo ng matanda ay nagmamalasakit dito. Paano pa kaya nag-iisang anak nito? Hindi man lang nito magawang pagbigyan ng ama. Tutal, matanda na rin ito at kailangan mag-relax-relax man lang. Kung siya ang anak nito, hindi siya magdadalawang isip na palitan sa pwesto ang ama. Sa ikabubuti naman nila ang iniisip nito. Nasa isang grocery ang magkaibigang Angel at Sophie. Naubusan na kasi sila ng stock sa apartment nila. Magkasama silang dalawa sa isang unit. Sure sila sa lahat ng bayarin para makatipid-tipid. Ang pamilya ni Angel ay naninirahan na sa probinsya. Simula nang mawala ang kanilang ama, pinapadalahan na lang niya ang mga ito kada sasahod siya. Palita ko? Darating daw ang girlfriend ni Sir Dylan. Tanong ni Sophie sa kaibigan. Paano mo nalaman yan? Wala namang binabanggit si Sir Manuela. Ani Angel habang abala sa pag-bisisi sa product na kukunin. Ikaw pa mawala ng info? I-close kayo ni Sir Manuel? Wala akong alam sa bagay na yan at wala rin namang nabanggit sa akin si Sir Manuel. Basta. Yun ang nalaman sa tsikahan ng mga kasamahan natin sa office. Hausad naman, may biglang darating na kontrabida sa buhay mo. Anito sa kaibigan. Napahinto si Angel na hawak pa ang isang brand ng product na kanyang tinitingnan. What do you mean sa buhay ko? Naguguluhang tanong nito. Friend mo ko girl para di ka mahalatang type mo, Sir Dylan. Dead ma pa to? But it's hurt naman. Dapat din niya napupuntahin ang babaeng iyon kung sino man siya. Balita ko nga, isa rin siyang model. Walang tigil na balita ni Sophie kay Angel. Namula ang mukha ni Angel pero dead man na lang ang kaibigan. Madaldal kasi ito. Baka makarating sa binata na may gusto siya. Naku, pag nagkataon, lagot siya. Oh, bakit di ka na kumibo dyan? Totoo no? Itatago pa, halata naman. Biro niya dito. Hindi no? At care ko ba kung dumating ang girlfriend niya? Buhay niya yun. Mapipigil mo ba siya? Ani Angel na tinalikuran ang kaibigan. Bakit mukhang masama ang loob mo? Usisa ng kaibigan na pinamewangan siya. Che, manahimik ka na nga lang. Baka gutom lang yan. Kung ano-ano nang napapansin mo eh. Ay, tama ka girl. Gutom na nga ako. Treat mo ako ha? Anito na yumakap kay Angel. Oo na, manahimik ka lang. Ayaw mo lang mabuking no? Hirit pa rin ni Sophie. Kinausap si Angel ni Sir Manuel Addison ng masinsinan. Hindi niya malaman kung anong iisipin ng mga sandaling iyon. Bakit siya pa ang naisipan ng matanda? Sa dinami-dami ng babae ay bakit siya pa? Naguluhan siya. Hindi kaya naniningil na ito sa mga tulong na naibigay sa kanila ng kanyang pamilya? Hindi naman niya maisip na gagawin ito ng matanda. Mabait ang pagkakakilala niya dito. Gusto kong pag-isipan mong mabuti ang bagay na iyan, Angel. Ayokong isipin mo na sinasamantala ko ang pagkakataon at ang isang tulad mo. But you know what, Iha? I like you very much. Hindi siya makapagsalita ng mga oras na iyon. Na-shock pa ata siya sa mga binibitiwan nitong pangungusap. Alam kong mabait kang anak at gagawin mo ang lahat alang-alang sa nag-aaral sa college mong mga kapatid. At malaki din ang naitulong ko sa ama mo noong nabubuhay pa siya. Patuloy nito na seryosong seryoso. Hindi siya nagkamali ng hinala. Ang hinihingi nitong kabayaran sa lahat ng tulong nito sa pamilya nito ay siya, ang magpakasal sa isang katulad nito.
Nayinig ang mundo niya nang klaruhin ito ang tinutumbok ng kanilang pag-uusap. Gusto kong pag-isipan mong mabuti. I'm serious. Kung sa tingin mo ay nagbibiro ako. And please, stop calling me sir. Just Manuel is okay. Hindi sa pinapangunahan kita but I think positive na papayag ka. Remember, may utang na loob ang pamilya mo sa akin. Ito na ang pagkakataon mong mabayaran iyon. Shock ang makikita sa mukha ni Angel nang iwan ang kanilang boss. Hindi niya maiisip na ugali nitong mabait na pinapakita sa kanila ay pagpapanggap lang. Paano niya pakakasalan ang isang tulad nito? Bukod sa may edad pa ito sa kanyang ina. Paano na lang ang nararamdaman niya para sa anak nitong itinatago niya? Mas pangarap niyang mahalin ang nag-iisang anak nito. Paano kung tanggapin niya dahil wala siyang choice? Ano na lang sasabihin at iisipin ni Dylan sa kanya? Oh my God, help me! Usal niya. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Mukha kang nalugi ah. Puna ni Sophie kay Angel. Buti na lang at wala silang pasok kinabukasan. Don't tell me, nangihingi na naman ng pera ang nanay mo sa probinsya. Ay, problema nga naman. Nung isang araw, tumawag ang kanyang ina. Nalaman nilang ang kapirasong lupa na kinatatayuan ng bahay nila ay naisala pala ng kanyang ama kay Mr. Addison. Wala silang kaalam-alam sa bagay na iyon. Isa pang problema, ang pambayad sa eskwelahan ng kanyang nag-iisang kapatid. Nakapagpadala naman siya sa kapatid noong nakaraan lang. Pero nagastos pala nila ang pera. Kundi pa niya napilit ang kapatid kung bakit hindi na ibayad sa matrikula nito ang pinadala niya ay wala sana itong balak na umamin. Inilihim pa ang pagkakasakit ng ina sa kanya. Usuhin man niyang magalit sa mga ito, ngunit hindi niya magawa. Mahal niya ang pamilya niya at walang ibang tutulong sa mga ito, kundi siyang nakatatandang kapatid. Kumusta naman ang nanay mo? Tanong ni Sophie sa kaibigan. Ayun, okay na naman daw. Nakalabas na sa ospital at nagpapagaling na. Eh, ano bang nangyari? Tanong ni Sophie. Munti ka na daw mapulmonya. Buti na lang naagapan. Naglalabada pala. Naihiya na daw kasi sa akin na manghingi. Alam mo naman ang nanay kong iyon. Hindi naman kaya pero ginagawa pa din. Kahit na ano, gagawin ko para matulungan sila. Okay na naman pala ang nanay mo. Eh bakit ganyan ang itsura mo? Parang pasan mo pa rin ang mundo. Ay, hindi ko alam. Naguguluhan ako. Aniya. Wait a minute. Kung ang problema mo ay yung lupang nakasanla kay Sir Addison, eh mapapakiusapan naman iyon. Makiusap ka na huhulugulugan mo yung bayad. Maiintindihan ka naman niya. At mabait naman yung tao. Baka madaan sa magandang usapan naman. Ay, sana ganun lang kadali ang lahat. Sana nga madadaan sa ganoong pakiusap pero hindi eh. Napabuntong hininga siya. What do you mean? Naguguluhang tanong ni Sophie sa kaibigan. He asked me to marry Sir Manuel. Kapalit na mga nagawa niyang tulong sa family at maibabalik niya sa amin ang titulo ng lupa namin nang walang kahit isang kusing na babayaran. What the hell? Napamura ito sa narinig. Bes, yung bibig mo ha? Ani Angel sa napamurang kaibigan. Oops, sorry Bes, nabigla lang ako. Hindi ko akalain lahat ng tulong ni Sir Manuel, may kapalit at nakakasyak ha? Ikaw? Magpapakasal sa kanya? I can't believe it. Ani to sa naguguluhang si Angel. Pero ito Bes ha? Kung magiging practical ka, tatanggapin mo ang offer ni Sir Manuel sa iyo. Hindi mo na po problemahin ang pagtubo sa lupa nyo. Na alam natin na tumutubo yon sa bangko habang nakasanla. At kung iisipin mo rin ang pamilya mo, Bes, malaking tulong din iyon sa iyo para sa kanila. Para kang nabunutan ng tinik. Payo ni Sophie sa kaibigan. Pinag-isipang mabuti ni Angel ang tungkol sa in-offer sa kanya na matandang Addison. May point nga naman ang kaibigang si Sophie. Kung pakakasal siya dito, hindi na niya problema kung paanong mababawi ang isinanlang bahay at lupa ng kanilang ama na alam niyang malaking halaga din ang kakailanganin niya kung sakaling tutubusin niya. Kung hindi, mararimata na ito ng bangko. Saan titira ang nanay niya at kapatid?
Sa tagal ng pagkakasanlaan nito, tiyak na tumubo na ng malaki ito na hindi naman niya alam kung saan pupulutin ang ganoong halaga. Ang sahod niya ay sapat lang sa mga pangangailangan niya sa araw-araw. Hinahati pa niya ang budget para sa kanyang ina at kapatid. Nakikita naman niya na mabait ang matanda, lalo na sa mga tauhan nito. Nagkataon lang siguro na wala sa bokabularyo ng matanda ang walang libre sa panahon ngayon. Lahat ng bagay kailangan paghirapan at naiintindihan naman niya ang bagay na iyon. Business is business, ika nga ng mga negosyante. Gagawin niya mga bagay na ito para sa kanyang pamilya at hindi sa ano paman. Hindi rin niya hangad ang kayamanan ng mga Addison. Wala lang siyang ibang choice kung hindi ang tanggapin ang alok ni Sir Manuel. Kung ugali rin lang ang pagbabasehan, walang ipinakitang hindi maganda ang matanda kundi ang isang bagay lang ang kapalit ng tulong na ibinigay nito. Kapalit din ng pagpapakasal dito. Madali lang naman pakisamahan ito at mabirong tao kaya kahit may edad, charming pa rin. Isa lang ang problema niya pag nagkataon dahil sigurado siyang hindi papayag ang anak nito. Paano na ang nararamdaman niya sa binata? Siguro, kailangan na niyang kalimutan ang nararamdaman sa binata. Baka simpleng pagka-crush lang ang meron siya para dito. Hindi na naman siguro sila magkikita araw-araw dahil madalas din itong wala at out of the country. Isa na rin sa dahilan ng ama nito na ayaw ng binatang pamahalaan ang negosyo nila. Nasa bansa din ang nobya ni Dila na isa rin sikat na modelo. Nakabakasyon ang girlfriend nitong si Lani. Isa na naman sa bagong girlfriend ng binata. Wala itong ginawa kundi ang magpasama sa kanya sa kung saan saan. Mahilig sa party, disco bar at shopping. Very liberated din ito at alam niyang marami na ring nakarelasyon ang babae. Compatible lang sila pagdating sa sex kaya hanggang ngayon magdadalawang buwan na sila ng babae. Kadalasan kasi ilang araw lang or weeks ang itatagal ng mga ito dahil madaling magsawa ang binata. Dahil sa pumayag na si Angel sa kagustuhan ni Manuel, hindi ito pumayag na hindi siya lumipat sa bahay nito. Ang gusto nito, doon na rin titira sa mansyon ang dalaga. Wala daw siyang dapat ipag-alala kung sakaling sa mansyon na siya titira. Mga katulong lang at ang anak nitong binata ang makakasama. Sa kaalamang, hindi naman naglalagi doon ang binata kaya pumayag na din siya. Malungkot siyang nagpaalam sa kaibigang si Sophie. Nagkaiyakan pa sila. Marami siyang memories sa apartment nilang iyon. Ang mga tawanan nilang magkaibigan. Pero hindi naman ito may iwang mag-isa dahil isang kaibigan nila ang makakasure nito sa upa. Pinakilala siya ni Manuel sa mga kasambahay, sa kanilang driver at katiwala na si Aling Lydia. Mukha namang mababait ang mga ito. Well, well, well. So, it's true, Dad, about the rumor I heard, ha? Huh? Anang binata na kararating lang. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Oh, I see. Umaling ang binata sa kanya. Welcome to our home, Miss Balmes. Anito na yumukod pa sa kanya. Hindi pinansin ng ama nito ang pasaring niya. Maning Lydia, pakihatid naman si Angel sa kanyang magiging silid. Angel, I hope you don't mind. I have a business to attend. Make yourself comfortable at huwag kang mahiya sa kanilang magsabi kung may kailangan ka. Tinapik lang siya nito sa balikat at umalis na. Manang Lydia, sige na po. Ako na maghahatid sa kanya. Pwede na kayong bumalik sa ginagawa ninyo. Ani Dila na minuhat ang mga gamit ng dalaga. Nakatiim ang bagang ng binata ng tunguhin ng hagdan patungo sa second floor kung saan may anim na kwarto. Walang kibo si Angel na sumunod sa binata. Ang pinakadulong kwarto ang tinahak nila. Hindi niya dinala sa master's bedroom ito dahil ang ama niya ang gumagamit sa kwarto na iyon. Mas gugustuhin niyang ipasok ang dalaga sa kwarto niya pero dinala niya ito sa guest room na katabi ng kwarto niya. Feel at home, Miss Balmes. Anito. Hindi malaman ni Angel kung ano salitang bibitawan ng mga sandaling iyon. Hindi niya ma-appreciate ang kagandahan ng kwartong pinagdalhan sa kanya. Kung sa ibang pagkakataon, natuwa pa siya dahil mas malaki pa ito sa apartment nila ni Sophie.
Napamaang siya nang makitang sinara nito ang pinto. Hindi ito inaasahan ng dalaga. Afraid of me, Miss Balmes? Do you think napapayag ako may kasal ka kay Papa? Anito na naglakbay ang mga mata sa buong katawan niya na nagpailang sa dalaga. Bakit hindi mo sabihin sa Papa mo iyan? Hindi yung ako ang pinag-iinitan mo. Angil niya sa binata. Tinaraya niya na lang ito para kahit paano maitago ang kabang nararamdaman. Lalo na at isang hakbang lang nito sa kanya. Wow, palaban ka pala. Let me see. Bigla siyang kinabig nito at hinalika ng mariin sa labi. Nagpumigla siya dito. Lalo pang ipinulupot nito ang mga braso sa dalaga. Ramdam ng dalaga ang init ng halik nito. Hindi niya malaman kung magagalit dito o hahayaan ito sa ginagawa. Naramdaman niya ang paglapat ng likod niya sa likod ng pinto ng kwarto. Wala sa sariling tumutugon siya sa mga halik ng binata na pinalalim pa nito. Para siyang lalagnatin sa pagkakadikit ng kanilang katawan. Unti-unti niyang nagustuhan ang ginagawa ng binata nang huminto ito. Yan ba ang klase ng babae na gustong mapangasawa ni Dad? Sabagay, hindi na magagawa ni Dad ang kaya kong gawin sa iyo. Makikita sa mga mata at titig nito ang pagnanasang maangkin ang dalaga. Malakas na sampal ang inabot nito sa pang-iinsulto niya. Pulang-pula ang mukha ni Angel dahil sa galit sa binata. At the same time, pagkapahiya dahil nagawa niyang tugunin ang pangahas na halik nito. Please, get out of this room! Kuyom ang kamay na sigaw niya. Kahit naman ata sumigaw siya, walang makakarinig sa kanila. Hawak ang nasampal na mukha ng haklitin niya ito sa braso. No one dare to slap me, honey. Ikaw pa lang. But if you think natitigilan kita, no way. He snaked his arms to her waist but she punched him in his chest. Bitiwan mo nga ako! Piglas niya na lalong humigpit ang braso nito. He couldn't keep his eyes off her ample breast na lalong nagpapainit sa binata. I had to keep reminding myself to look into her eyes at hindi sa malusog na hinaharap ng dalaga. Sinubukan niyang halikan ang labi ng dalaga pero umiwas ito kaya sa leeg niya naglanding ang labi niya. She smelled good. He tasted her beautiful neck. Dylan, stop! Ano ka ba? Inis niyang sita dito. Hindi tama itong ginagawa mo. Magiging asawa na ako ng daddy mo. Itinulak niya ito. Damn it! Pagmura nito nang iwanan siya sa kanyang kwarto. Nagmamadaling pumasok sa kanyang silid ang binata. He needs to take a cold shower. Dumb! Mura niya habang tumatapat sa shower. Ngayon lang siya nawalan ng kontrol sa sarili. Pinakalma niya ang nagwawalang si Junjun. Every time na napapalapit siya sa dalaga, ibang init lagi ang hatid nito na nagpapakawala sa kanyang katinuan. Mas lalo siyang prosigido na pigilan na pakasalan ito ng kanyang ama. Hindi siya papayag. Napabuntong hininga si Angel nang mawala sa kanyang paningin ang binata. Calm down, Angel. Anito sa sarili. Nakayakap ang dalawang braso sa kanyang katawan. Ang kaninang nagiinit na katawan ay parang nabuhusan ng malamig na tubig. Nawala siya sa sarili. Nadala siya sa sensasyong hatid ng yakap at halik ng binata. Hindi niya naisip na ang ama nito ang kanyang pakakasalan, pero ang anak nito ang kanyang pinagnanasahan. Pabalik-balik na naglalakad siya sa kanyang kwarto. Ito na nga ba ang iniisip niyang magiging problema? Na alam niya sa sariling umpisa pa lang sa pakikipagkasundo kay Manuel ay malaking problema na. Sa lahat naman ata ng nagplaplanong magkasal ay sa anak pa na ikakasal siya umibig. Oo, aminado siyang umiibig nga siya kay Dylan. Pero sa ikabubuti naman ng kanyang pamilya, handa siyang magsakripisyo. Mahal na niya ang binata at napakasakit para sa kanya na makarinig ng mga pang-iinsulto nito sa kanyang pagkatao. Kung alam lang ng binata ang nararamdaman niya. Kung alam lang nito na nasasaktan siya sa bawat salitang daig pa ang patalim na sumusugat sa pagkatao niya. Mariing napapikit siya ng mga mata. Iniisip niya
ang magiging konsekwensya ng pagpapakasal sa ama nito. Pilit man niyang pag-arala na kalimutan ang nararamdaman para dito ay lalo pa siyang nahihirapan. Lalo na ngayon, iisang bubong lang ng binata. Nagkamali siya sa naisip na hindi ito sa mansyon tumutuloy na madalas nitong gawin para iwasan ang ama. Siguro nga, kaya ito umuwi para pigilan ang pagpapakasal ng ama sa isang tulad niya. Nasasaktan din naman siya sa lantarang pagdadala nito sa nobya kahit alam nitong tutol ang ama sa nobya nito. Simula na sumang-ayon siya sa kagustuhan ng matandang Addison, ay di na siya pinayagang magtrabaho nito sa opisina. Nakakahiyaman dahil para siyang pakainin lang at walang ginagawa sa mansyon. Daig niya pa ang senyorita pero wala naman siyang magagawa kung ito ang gusto ni Manuel. May choice naman siya para hindi maiinip sa mansyon. Pumapayag naman itong magliwaliw kasama ang mga kaibigan o mag-shopping. Ang problema lang, hindi siya iyong taong maluho sa katawan. Gumagastos lang naman siya kung kinakailangan at ilan lang ang kanyang kaibigan na talagang kaibigang matatawag sa totoong kahulugan. Kesa naman mainip at wala din siyang gagawin sa mansyon, sa dami ng katulong, di rin siya kailangan. Buti na lang at naisipan siyang tawagan ng dating kaibigan na si Tasha. Plano nitong magtayo ng butik at naghahanap ito ng kapartner sa itatayong business. Dahil konti lang ang ipon, binigyan siya ni Manuel ng budget para sa bubuksan nila ni Tasha na butik para malibang din siya. Maganda ang pwesto na nakuha nila. Isang commercial building at pansinin ang lugar. Tamang-tama sa negosyong bubuksan nila. Inabala niya ang sarili sa mga dapat ayusin para makapag-umpisa na sila. Isa rin iyon sa paraan upang maiwasan ang binata. Nagkamali siya ng akala na ito ang iiwas sa kanya. Lagi na rin itong nasa mansyon at lagi niyang nahuhuli ang mga titig nitong nagpapakabog sa kanyang dibdib. Ang masaklap pa, ito rin ang dahilan kung bakit pinanghihinaan siya ng tuhod. Kinakabahan siya, baka bigla na naman siyang halikan nito na kinababahala niya. Paano na lang kung makita sila sa ganoong tagpo ng kanyang ama? Parang nananadya pa ito. Madalas, kasama rin ito ang nobya na lantarang inaayawan ng ama. Nagre-rebelde ba ito sa ama? At ang nakakainis pa, ang girlfriend nito, kung umasta, daig pa nitong Reyna kung makapag-utos sa mga kasambahay. Pagkaharap naman ng ama ni Dylan ay napakabait nito. Halatang pakitang tao lang ang Bruhilda. Asar na asar si Angel sa babae. Nakikita niyang nagaharutan ng mga ito sa may pool. Halos walang itinago ang katawan sa kapiranggot na swimsuit. Ang hindi niya nagugustuhan ay ang pagtitig sa kanya ng binata na para siyang hinuhubaran. Malakas ang kabog ng kanyang dibdib pag nasa paligid lang ang binata. Kahit naman nakatira siya sa mansyon ay bukod ang kanyang kwarto. Hindi niya rin ma-imagine kung ang ama nito ang katabi. Ang laging lumilitaw sa kanyang isip ay ang binata. Kasama na ang matamis nitong halik. Hindi niya maintindihan kung bakit nananabik pa siya sa yakap at halik nito, gayong dapat ay magalit pa siya sa kapangahasan nito sa kanya. Pilit man niyang ibinabaon sa limot ang ginawa ng binata pero hindi niya magawa. Nasa isang bar ang magkaibigang Dylan at George. Nagkaayaan sila na mag-bar hopping. Matagal niyo nang pinagtatalunan ni Tito Manuel ang bagay na iyan. Bakit di mo nalang sundin ang kagustuhan ng daddy mo? Ani George na sinalina ng alak ang kupita. Ewan ko ba dyan kay daddy? Pinagpipilitan akong mag-asawa na wala pa naman akong balak lumagay sa magulong buhay, bro. Kung ako sa'yo, pare, pagbigyan mo na si Tito Manuel, parang hindi naman magulo yung buhay mo sa kaliwat kanan mong flings. At sino namang swerteng babae ang pakakasalan ko? Si Lani? No way. She's not a wife material. We're just compatible in bed. That's all. But I'll never marry her. Inginuso nito ang nobyang nakikipagsayawan sa iba. Halos yumakap na ito sa kasayaw. Walang pakialam kung nasa paligid lang siya. Napapailing na lang siya sa nakita. Sanay na siya kay Lani at wala siyang pakialam kung sino lalaki pa ang kalumpungan nito. Napapailing lang si George
sa nakita. Kung magpapakasal ako, doon sa babaeng alam kong nag-iisa lang ako sa buhay niya at ayoko na may cashier na iba. Ani Dila na pinagtuunan ng pansin ang hawak na kupita kesa sa nobyang nakikipaghali ka na. Diyan tayo magkakasundo pare. Ganoon din ang hanap ko kung sakaling mag-aasawa din lang ako. Yung may pagmamalaki mo at hindi ka mapependeho. Yung tipong aalagaan ka, hindi yung nakikipagkompetensya sa ating mga lalaki. Banat ni George. Anyway, I heard the news. Ililipat na ng papa mo ang pamamahala ng kumpanya sa iyo? Yeah? Pero bago nila ako gawing presidente, alam mo naman ang kondisyon ng mga board of directors. Gusto nila yung pamilyado at seryoso sa pamamalakad ng kumpanya. Takot lang na malugi ang perang mga ininvest ng mga iyon. Kaya di maiwasang di sumama ang loob ko kay Dad. Wala siyang tiwala sa akin. Mapapatakbo ko naman ang kumpanya kahit wala pa akong asawa. Tinungga nito ang alak sa baso. Ano ka ba naman, Dylan? Mahina ka din eh. Tumatanda na rin kasi ang ama mo. Isa lang ang ibig sabihin niyan. Naghahanap yan ng apo sa iyo. Pagbigyan mo na. Biro ni George. Gusto nga niya akong mag-asawa pero ayaw naman sa mga naging girlfriend ko. I don't understand him at naiinis ako dahil sa hindi ko siya mapagbigyan. Ayun, siya na magpapakasal. Inis niyang kwento dito. What? Si Tito Manuel? Magpapakasal? Well, wala namang masama sa bagay na iyon. Kaya pa naman ni Titong magtrabaho sa kama. Bilib na ako kay Tito Manuel. May asim pa? Biro ni George. Napatiimbagang si Dylan sa sinabi nito. Hindi niya ma-imagine na hahantong sa kama ito at ang dalaga. Napakuyom ang palad niya. Okay lang sa akin na magpakasal siya. Huwag lang sa sekretaryan niya. Parang anak na niya iyon at tsaka ayoko. Angal niya. Dahil panghuling customer ang babaeng matrona, lakas ng tawanan nila bago magsara ang butik. Lumapit naman si Janeline kay George. Natahimik naman sila. May pahawak-hawak pa si Janeline sa braso at dibdib ng binata. Nagulat naman ito pero hinayaan na lang ang trip ng dalaga. Excuse me, miss pa po ako. Look at me, lover boy. I'm sexy, hindi pa bilasa. For your information, I'm totally virgin. Never been kissed, never been touched. But if you want, maglaway ka. Ani Janelina gumawa ng sariling version. Walang yakang Janeline ka. Akala ko pa naman nahawaan ka na ng kamanya ka nung huling customer. Ani Tasha dito na natatawa sa kalokohan nito na ginagaya ang ginawa ng matronang customer kay George. Pati ikaw, napraning na rin? Kaloka ka girl. Ani Angel kay Janeline. Mabuti pa, maglipit na tayo ng makapagsara. Nakakahiya naman kay George. Ani Angel. George, thank you. Thank you talaga sa tulong mo sa amin. Aniya sa binata. What our friends are for? Tagal na nating magkaibigan. Maliit lang na bagay. Ani George sa kaibigang si Tasha. Nauwi ulit sa tawanan ang usapan nila nang madako sa naging customer nila. Nagkakasayahan sila nang dumating naman si Dylan sa boutique. Susunduin ito si Angel. Utos ng ama dahil di ito nakarating sa opening ng boutique. Umalis ito ng bansa para sa isang business trip. Hindi rin nakarating si Sophie dahil may emergency daw itong nilakad. What's happening here? Mukhang nagkakasiyahan kayo ah. Let me guess, successful ang opening? I am right? Nakatingin ito kay Tasha. Minsan na rin na-meet nito ang babae nang isama ito ni Angel sa mansyon nila. They talk about boutique business. Yup, sagot nito sa binata na nakangiti. Napansin nito si George na tinitingnan ang isang t-shirt na nasa likod lang nito naka-display. You're here! Man, it looks like na namili ka rin dito sa boutique. Lumapit si Dylan dito na nakataon namang malapit si Angel sa pwesto ng binata. Nice to see you here, bro. Tinulungan ko lang sila dito. Anito na inakbayan pa si Angel na feeling close ang binata gayong kanina lang sila nagkakilala. Don't tell me bro,
Ikaw ang mamimili dito? Pwede ka pa namang humabol, right, Angel? Nakangiti nitong tanong sa dalaga. Sumama ang timpla ng mukha ni Dylan sa nakita. Nagsalubong ang kilay niya. Hindi niya alam na magkakilala ang dalawa. At bakit nakaakbay ang magaling niyang kaibigan sa dalaga? Hindi malaman ang sasabihin sa binata. Alanganin siyang umiti. Pasimpleng inalis ang braso nito sa kanya. Nagfe-feeling close na naman si George sa kanya. Makulit din kasi ang isang ito. I'm not here to buy anything. I'm here because of Angel. Pinapasundo na ni Daddy ang fiancé niya. Matiim na nakay Angel ito nakatingin. You mean? Inalis nito ang kamay sa pagkakaakbay sa dalaga. Oh. Bulalas ng binata nang makuha nito ang punto ng kaibigan. Hindi niya akalaing ito pala ang babaeng tinutukoy ni Dylan na mapapangasawa ng kanyang ama. Mukhang galit ang binata at nahalata iyon ni Tasha sa mukha ng binata. Angel, sige na, muna ka nang umuwi. Kami na ang bahala ni Janeline dito. Ani Tasha sa kaibigan. Are you sure, guys? Alanganing tanong niya sa mga ito. Oo naman, huwag mo kaming alalahanin ni Janeline dito. Baka mainip na iyan, ikaw din. Pasimpleng inuso ang binata na hindi nga maipinta ang mukha. Okay. Paano George? Mauna na ako sa inyo ha? Ikaw? Tanong ng dalaga dito na kinuha na ang kanyang bag. Don't worry about me. Isasabay ko na lang sila. Tukoy nito sa kaibigan si Tasha at Janeline. Let's go. Naiiritang hinila na siya ng binata. Aray, ano ba? Itingnan mo nga ako. Nasasaktan na yung braso ko. Angil ni Angel sa binata sa higpit ng pagkakahawak nito. Hindi siya nito pinansin. Mas humigpit pa ang pagkakahawak nito sa braso nito. Dylan, ano ba? Hindi mo ba ako naririnig? Angal niya. Get inside. Utos nito nang mabuksan ang Black Enzo Ferrari na bagong-bago pa. Tiim ang bagang na nagmamaneho ang binata. Hindi nagugustuhan ang nakitang closeness ng kaibigan at ng dalaga. Ganito ba ito, ka-close sa mga lalaking kakilala? Hindi niya akalaing magkakilala ang dalawa. Mainit na naman ang ulo ng binata kaya hindi nalang pinansin ni Angel ito. Hindi niya ito kinausap. Ganoon din naman ito na bababaka sa mukha ang galit. Hindi na hinintay pa na pagbuksan pa siya ng pinto ni Dylan nang huminto ang sakyan nito sa harap ng mansyon nila. Naiinis siya sa binata. Bumaba na siya at nagtuloy sa kanyang kwarto. Nakasunod naman agad ito sa kanya. Isasara na lang sana niya ang pinto nang pigilan nito. Walang paalam na pumasok ito at inilak ang pinto. Napamaang si Angel sa astan ng binata. Hindi niya alam kung bakit inis na inis ito sa kanya. Sa pagkakaalam niya, wala naman siyang ginawa dito. Sa bagay, kung siya ang nasa kalagayan nito, magdududa na kayamanan lang ang habol sa pamilya nito, lalo na at pakakasalan pa niya ang daddy nito. Anong problema mo? Tanong niya kay Dylan. He grabs me from behind and through gritted teeth screams. Sa akin walang problema. Sa mga nakita ko, ikaw ang may problema. Pumayag kang pakasalan ng daddy ko tapos ngayon, nawala lang siya, nakikipaglandian ka na sa iba? Bumaon ang mga daliri nito sa kanyang braso. What the? Ako? Nakikipaglandian? Maang ni Angel. Hindi ko alam na pakikipaglandian na pala sa iyo ang makipag-usap ngayon sa isang kaibigan. Aniya na tinanggal ang kamay nito sa braso niya. Kilala ko ang kaibigan ko at alam ko kung ilang babae na ang naikaman niya. Inis na sagot nito. Don't tell me na iba ka sa kaibigan mo. Kung iyon ang tingin mo at pagkakakilala mo kay George, huwag mo akong idamay. Halos pareho lang naman kayo. Pasaring niya. At kung pwede sana, lumabas ka na. I'm tired. Ani Angel sa binata na nagtitimpi ng galit. Wala pang nagpaalis sa akin sa sarili kong pamamahay. Gigil na hinawakan siya nito sa braso. Sobrang lapit ng mukha nito sa mukha niya. Langhap niya ang mint breath nito. Napatingin siya sa mapupulang labi nito. My gosh, natural na mas mapula pa ang labi nito kumpara sa kanya.
Naalala niya ang masarap na halik nito sa kanya nung unang apak niya sa mansyon. Biglang nag-init ang kanyang pakiramdam. Damang-dama niya ang init ng singaw ng katawan nito na nakalapat sa katawan niya. "Dilan!" Anas niya. Parang kukulangin siya sa hangin sa sobrang lapit nito. "What? Pwedeng lumayo ka?" Pabulong lang ang lumabas sa bibig niya. Affected siya sa pagkakadikit nila ng katawan kahit nagagalit siya. Nangingibabaw naman ang soul tension sa kanilang dalawa. "Don't you think napakakawalan kita?" Bulong dito sa may tenga niya. Ramdam niya ang init na galing sa binata na nagpapahina ng kanyang tuhod. "Dilan!" Namaos na marahang itinutulak ito. Lumapat ang palad niya sa malapad na dibdib ng binata. "Shut up!" He kissed her soft lips. He grabbed her hair, pulling toward him in a sudden move of passion. Napuungulo siya. She opened her mouth just enough for her to enter her lips. Dylan grabbed her by her buttocks and picked her up, carried her toward the bed and still kissing and breathing heavily. Dagdag pa ang nakahihibang na halik nito sa kanya na mainit naman niyang tinutugon. Tuluyang lumapat ang kanyang katawan sa malambot na katawan ng dalaga. Napangiti ang binata at pinagbuti pa nito ang ginagawa sa dalaga. Gagawin niya ang lahat, huwag lang matuloy na pakasalan ito ng kanyang ama. Kung ang pangaakit sa dalaga ang paraan para hindi matuloy ang ama, ay gagawin niya. Ngayon na niya uumpisahan ang kanyang plano. Not bad. Ngayon pa lang ay nag-e-enjoy na siya sa kanyang plinaplano. Bukod sa makukuha niya pa ang gusto niya, ang katawan nitong gumugulo sa tahimik niyang gabi. Madalas siyang mag-wet dreams sa kagagawan ng babaeng ito. Oh God! Lalagnatin ang pakiramdam niya ng sandaling iyon. Nagpabagang halik ng binata ang nagpapakawala sa kanyang katinuan. Hindi lang isang pangarap ang nagaganap sa kanila ng binata. Ito ang pangarap na pinapangarap niya dati na mangyari. Naramdaman niya sa loob niya ang mainit na likido na nagmumula dito. Sabay nilang narating ang sukdulan. He got up and bring her in the bathroom to clean up. Napangisi siya ng manlaki ang mata ng dalaga sa sariling refleksyon sa malaking salamin. Maraming pulang mga marka sa leeg, dibdib at hita nito na pinanggigilan siya. Oh God, paano ko ito itatago? Anang dalaga na hindi pinansin ng binata. Hinila niya sa shower ito at sabay na naligo. Ang binata pa nagsabon sa kanyang katawan. Dylan was happy. They both the same effect and desire to each other. He planned it. He's going to ruin his father's plan for getting married this woman. Hanggang sa muli ay nag-isa ang kanilang katawan sa loob ng bathroom. Bigla siyang nanghina at nanlambot ang mga tuhod. Ito na ang nagpaligo sa kanya at pinuhat pabalik sa kanyang kama. Nadaling nakatulog sa pagod ang dalaga. He's still awake na pinagmamasdan ang hubad na katawan ng dalaga. Dylan was certain that what they had with Angel a while ago was not sex but love making, which make its best intercourse. He had never had with his flings and ex-girlfriends. He worshipped her body, which was something he never did with a woman he had been with. Masaya si Dylan dahil siya ang nakauna sa dalaga. Siya ang unang lalaki sa buhay nito. Siya ang kumuha sa pagka-inosente nito. And honestly, he couldn't get enough with her pero dahil nga masakit pa, kaya hinayaan niyang makapagpahinga muna ang dalaga. Sinisiguro niyang mauulit at mauulit ang ganitong tagpo sa kanila ng dalaga. Umiigting ang panga niya pag naiisip na ito ang pakakasalan ng ama niya. Kaya tuloy pa rin ang plano niya. Hindi siya papayag na pakasalan nito ang kanyang daddy. At siya lang ang pwedeng gumalaw sa dalaga. Para itong drugs na nakaka-addict na ayaw niyang tigilan. Sana, kung hindi lang ito, napagod sa ginawa nila. Mataas ng araw nang magising si Angel. Mag-aalas 10 na pala ng umaga. Napangiwi siya ng maramdamang mahapdi ang maselang bahagi niya nang kumilos siya.
dalawang beses siyang ginalaw ng binata na walang ginamit na proteksyon. Nang maalala ang lalaki, napatingin siya sa pagkakahimbing ng tulog nito. Knockout ang binata at napangiti siya. Tulog na tulog ito sa kanyang tabi na wala kahit anong takip sa katawan kahit kumot. Nawala ang ngiti niya nang bumaba ang kanyang paningin. Walang katakip-takip ang hubad nitong katawan kaya kita niya ang buhay na pagkalalaki nito. Nalaki pa ang mata niya. Buhay ang angry bird ng binata. Hindi sana maaalis ang kanyang paningin dito kung hindi siya nakarinig ng katok. Biglang kinabahan ang makarinig ng katok sa kanyang kwarto. Nakahinga siya ng maluwag nang boss ni Manang Lydia ang tumatawag sa kanya. Hindi niya malaman kung uunahin ang sarili o ang binata. Don! Nagmamadaling sinuot niya ang nahagilap na bathrobe kahit napapangwi siya sa sakit na nararamdaman sa ibabang bahagi. Panay naman ang katok sa pinto ng katiwala. Dylan! Wake up! Tinapik niya ang binata. Umungo lang ito. Narinig na naman niyang kumatok ang mayordoma kaya natauhan siya at pilit ginigising ito. Dylan! Wake up! Tinapik-tapik niya ang mukha nito. Ano ba? Ungol nito. Wake up nga, sabi ano ba? Angil ni Angel sa binata. Ano ba? Natutulog pa yung tao? Angal nito. Ang gwapo pa rin ito kahit sa pagtulog. Bumangon ka na dyan. Kanina pa kumakatok si Manang. Nakakahiyang malaman niya na dito ka natulog. Tumaas lang ang kilay ng binata. Inis na hinila niya ito patulak na pinagtabuyan sa CR. Sinipa niya mga damit nito sa ilalim ng kanyang kama. Sandali lang Manang, nandiyan na! Sigaw niya na nagmadaling buksan ito. Good morning! Bati ng mabait na mayordoma. Morning Manang, pasensya na ho, kayo. Gagigising ko lang po kasi. Okay lang iha, pasensya na at naabala ko pa ata ang pagtulong mo. Heto, pinabibigay nga pala sa iyo. Maiwan na kita at may asikasuhin pa ako. Bumaba ka na kung nagugutom ka na. Anito. Sige ho Manang, salamat. Hindi naman nagtagal at umalis din ang maiabot nito sa kanyang isang brown envelope na galing sa bangko. Paglapat niya ng pinto, pasara, nakita niya ang binatang nakasandalang sa hamba ng pinto ng CR at matamang nakatingin sa kanya. Walang pakialam sa kahubaran nito. Siya ang biglang nahiya sa lantad na katawan at buhay na pagkalalaki nito. Pwede ba? Takpan mo nga iyan. Angil niya dito na ikinataas pang lalo ng kilay nito. Why should I? Nakita mo na nga ito at nahawakan. Bakit ko patatakpan? Inis na bumalik ito sa kama pero natigilan nang makita ang mantsa sa cobre kama. Nagpapatunay na siya ang nakauna sa dalaga. Pero hindi ibig sabihin na may nangyari sa kanila ay hindi na niya itutuloy ang kanyang plano. Tumayo na siya at pinulot ang damit na sinipa nito sa paana ng kama. Naloka si Angel. Mainit na naman ang ulo ng lalaking iyon. Ang hirap intindihin. Lumabas ito ng kanyang kwarto na niho, wala siyang narinig. Lumipas ang mga araw na hindi siya kinausap ng binata tungkol sa nangyari sa kanila. Madalang niya ring makita ito sa mansyon. Baliwala lang ba dito ang nangyari sa kanila? Para siyang nakabitin sa alangan. Hinihintay niya si Dylan kung ano bang plano nito sa kanila. Kung sasabihin ba sa ama nito kung may relasyon ba sila o ano. Mahirap manghula. Nahihiya siya sa ama nito at ayaw niyang malaman na ang nakauna pa sa kanya ay ang anak nito. Samantalang ang ama nito ang may planong pakasalan siya. Hinihintay niyang maunang gumawa ng hakbang si Dylan. Kung paninindigan ba siya nito o ang ituloy na lang ang pagpapakasal sa ama nito dahil naguguluhan na siya. Mahal niya ang binata kaya walang pag-aalinlangang binigay niya ang sarili dito kahit alam naman niyang nakaplano na ang pagpapakasal nila ng ama ng binata. Hindi pa man sila na ikakasal ay isinoli na ng bangko sa kanila ang titulo ng lupang pag-aari nila. Nagpasalamat siya kay Manuel at naibalik sa kanila ang nag-iisang pag-aari nila. Walang iba kundi ang lote nila. Malaking bagay din para sa kanila ang may sariling bahay at lupa. Napapakinabangan nila ito ng malaki.
Mahilig sa pananim na gulay ang kanyang ina at ito ang nirarasyon nila sa mga suki nila sa palengke. May dagdag kita pa ang kanyang ina. Hindi naman nagpapabaya ang kanyang ina pagdating sa kalusugan nito. Walang kibo si Angel habang naghahapunan. Paano ba naman? Ngayon na nga ulit nagpakita ang binata. Kasama pa nito ang maarteng si Lani. Alam niya, girlfriend ito ng binata at naiinis siya. Wala namang maririnig sa ama nito na hindi maganda. Marahil, tanggap na nito kung sino ang gusto ng anak para sa sarili at napapagod ng ipilit ang gusto para sa nag-iisang anak. Hindi na rin tumutol sa babaeng dinala nito. Kahit ang totoo, ayaw niya sa babaeng kaharap para sa anak. Maayos namang napapatakbo nitong kumpanya. Hindi pa man opisyal na itinalaga bilang presidente ng kumpanya, si Dylan. Ang mag-ama lang naman ang madalas na mag-usap tungkol sa pamamahala ng kanilang kumpanya. Ni hindi nga siya tinapunan ng tingin na parang hindi siya kilala, na parabang walang nangyari sa kanila. Ang kapal na mukha nito na ipagkalandakan ang hindi naman kagandahang nobya. Mas maganda pa nga siya dito. Makapal lang ang make-up nito sa mukha. Pwes, kung ayaw nito sa kanya, mapipilitan siyang ituloy ang kasal nila ng ama nito. Magwala man ito sa galit, wala na siyang pakialam. Alam naman niyang hindi ito papayag na pakasalan siya ng ama nito. Masama ang loob ni Angel sa pambabaliwala nito. Iritang-irita siya sa dalawang ito na parang sawa kung maglingkisan sa kanilang harapan. Isa lang ang ibig sabihin ang nangyari sa kanila. Init lang ng katawan ang namagitan sa kalila ng binata at wala nang iba. Kailangan na rin sigurong kalimutan na niya ang isang gabing kabaliwan sa piling nito. Mahiya naman siya sa taong taus-puso naman siyang papakasalan. Kailangan na rin niyang kalimutan kung anong nararamdaman niya para sa binata. Kailangan niyang pag-aralan na mahalin ang ama nito na wala namang ginawang masama sa kanya kundi ang tulungan siya. Never niyang nakitang binastos siya ni Manuel. Ni minsan, hindi pa nito hinawakan ang kanyang kamay o pinakitang sweet ito as a boyfriend. Marahil, wala sa ugali nito magpakita ng affection bilang nobyo. Mas nakikita niya ang sarili bilang anak. Ganun kasi ang pinaparamdam nito sa kanya. Never na nag-take advantage ito sa kanya na pinagpapasalamat niya. Napag-isipan niyang siya naman ang magpakita ng sweetness dito. Yun na rin ang way niya para tuluyang mawala ang nararamdaman kay Dylan. Ang maging malambing sa ama nito. Baka naiilang lang sa kanya at nang mabaling din ang atensyon dito na kailangan niyang gawin. Hindi niya alam kung anong plano ng binata sa pagdadala nito ng nobya. Kung ano man iyon, ay nagtagumpay itong inisin siya. Kung ano man ang plano nito, pues, bahala siya sa buhay niya. Baka iniisip nitong maghahabol siya, kaya naisipang dalhin ang babaeng iyon at ipakita sa kanya ang paglalambing nga ng mga ito na parabang sinasabi nito na wala siyang karapatang mag-demand kung ano man ang nangyari sa kanila. Pues, ibibigay niya ang gusto nito. Pwera ang layuan ng ama niya na alam niyang kinagagalit nito sa kanya. Masaya naman siyang nakikipag-usap kay Manuel at inaasikaso niya ito. Nilalagyan niya ng pagkain ng plato na ikinatuwa naman ng ama ni Dylan. Samantala ang binata, hindi maipinta ang mukha. Napakabait ni Manuel pero di magawang ipagtapat ni Angel ang nangyari sa kanila ng anak nito. Natatakot siyang bawiin nito ang bahay nila na tinubos nito sa bangko. Ito na lang ang pag-aari nila ng kanyang pamilya. Natatakot din siya para ipaalam dito na hinayaan niya ang sariling bumigay sa anak nito samantalang siya na ama nito ang pakakasalan niya. Lumalabas na niloloko niya lang ang mabait na matanda. Napakalaking insulto nito sa pagkatao ni Manuel ang bagay na nagawa niya. Hindi niya rin magawang ipagtapat na ang mahal niya ay ang anak nito at hindi ito. Sumang-ayon na lang siya dito at inaasikaso na ang kanilang nalalapit na kasal. Kumuha ito ng wedding coordinator para sa kanilang kasal. Nakapagpasukat na nga siya ng kanyang wedding gown. Napaka-elegante ng gown na kanyang napili at bagay na bagay sa kanya na humahakab sa kurba ng kanyang katawan. Nahiling niya na sanay si Dylan na lang sana ang kanyang groom at hindi ang ama nito. Pero hanggang pangarap na lang siya. Isa si Sophie at Tasha sa kanyang mga bridesmaid.
Nakakalokang isipin na ang taong gusto niyang maging groom ang tatay yung best man ang kanyang groom. Hindi miminsang iniyakan niya ang pambabaliwala ni Dylan, lalo na nga't ilang beses na may nangyari na sa kanila. Marahil galit lang ang binata sa kanya kaya pinakaalaman siya nito. Ayaw na ayaw nito sa kanya para pakasalan ang kanyang ama. Numero unong tutol ito sa muling pag-aasawa ng kanyang ama. Pwes, makikita mo Dylan ang pambabaliwala mo sa akin. Alam kong ayaw mo sa akin para sa iyong ama. Pwes, kung iniisip mong uurong ako sa kasal, nagkakamali ka. Pinahid niya ang mga luha sa mata. Ginagawa niya rin ang bagay na ito para din sa kanyang pamilya na sa kanya lang umaasa. Tama lang na gawin niya ang nasa isip niya. Hahayaan niyang ito mag-ngit-ngit sa gagawing pagpapakasal sa ama nito. Hindi niya man gustong ideya na magiging stepmother ng binata pero once na matuloy ang kasal nila, hindi na pwedeng magkalapit sila ng binata. Hindi na niya papayagang may mangyari ulit sa kanila ng binata dahil alam niyang mali iyon. Mas gugustuhin niya pang maging mother ng anak nito pero kailangan niyang panindigan ang pakikipagkasundo sa ama nito para na rin sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Napakawalang kwenta naman niya kung hindi siya tutupad kayong naibalik na ng matanda ang titulo ng bahay at lupa nila na isinala ng ama noong nabubuhay pa. Naging extra sweet si Angel kay Manuel na dati namang hindi niya ginagawa. Hindi naman talaga sila sweet na sweet tulad ng ibang magjowa o mag-asawa. Kahit naman inaalalayan siya nito ay walang halong mali siya. Hindi tulad sa binata na mapalapit lang sa kanya umakanti ang balat niya, daig pa niya ang napapaso. Iba kasi ang dating nito sa kanya. Kayang-kaya nitong pag-initin siya kahit sa titig pa lang ng binata. Para siyang ice cream na madaling matunaw, mainitan lang. Habang nagdi-dinner sila ay asikasong-asikaso niya si Manuel. Nandoon na siya ang maglalagay ng pagkain nito sa plato. Masaya silang nag-uusap kahit nasa hapag ng kainan. Hindi nagustuhan ni Dylan ang inaakto ng dalaga. Madilim ang mukha niya at kuyom ang kamao. Nangingit-ngiti siya sa nakikita at kung hindi niya nga lang ama ang nasa harap nila, baka nahatak na niya ang dalaga. Gustong pumalakpak ni Angel sa nakikitang ekspresyon sa mukha ng binata. O ano? Di ikaw nagningit-ngit ngayon? Buwisit ka. Anong isip niya habang kumakain? Ni-imagine na niyang susugurin na naman siya nito sa kanyang kwarto. Nakatiim bagang ang binatang walang patid na nakatuon sa kanya ang paningin at hindi naman pansin iyon ng matanda habang masayang nagkukwento sa takbo ng negosyo nito. Kahit na all eyes siya kay Angel, nakikipagpalitan naman ito ng conversation about business sa kanyang ama. Pinuri naman siya ng ama dahil maayos niyang nagagampanan ang trabaho sa kumpanya. Pero hindi, mawawala na expected ng mga board na magkakaroon ng isang presidente ng kumpanya na matatag at may maayos na pamilya. Inassure naman pala ng binata na magagampanan niya at nalalapit na rin daw na ikakasal siya. Seryoso na daw itong mamamalagi sa bansa para mamahala ng kanilang kumpanya. Bigla din siyang natigilan. Sino ang babaeng pakakasalan nito? Wala naman itong ibang girlfriend sa kasalukuyan kundi ang malanding silani. Biglang nagsikip ang dibdib niya sa nalaman. Pinatutunayan lang nito na katilang ang namagitan sa kanilang dalawa. Tama lang ang desisyon niyang magpakasal sa ama nito kesa ang umasa sa binata. Masasaktan lang siya kung hayaan niya pang lumawig ang pagmamahal niya dito. Nalaman ni Dila na may pinaasikaso ang ama sa kanyang matalik na kaibigan na si Veridiano dahil ito ang legal counsel ng pamilya. Nalaman niyang nakasanla sa bangko ang bahay at lupa na pag-aari ng magulang ng dalaga. Ang ama niya ang tumubo sa pagkakasanla nito. Malabong kakayanin ng dalaga ito sa tagal ng pagkakasanla at sa laki ng tubo nito. Malabo nga namang matubos ng pamilya ng dalaga na sa pagkakaalam niya, ang dalaga lang ang inaasahan ng mga ito. Wala sanang balak ang kanyang kaibigan na ipaalam sa kanya. Pinilit niya lang sa Veridiano kahit confidential ang bagay na iyon sa pagitan nito at ng ama. So what now pare? Anong plano mo? Tanong ni Veridiano. Papayag ka bang pakasalan siya ni Tito Manuel? Sa tingin mo papayag akong mangyari iyon? Siyempre hindi. No way! Matigas talaga ang babaeng iyon. Akala ko pa naman uurong siya sa kasal ni Dad gayong may nangyari na sa amin.
Aneto na uminom ng alak. What? Are you crazy? Bro, pakakasalan ng daddy mo tapos ginalaw mo? Paano kung malaman ni Tito Manuel na iyong babaeng pakakasalan niya ang babaeng magiging stepmom mo na kinama mo? Ani Verigiano, I don't care. Hindi iyon malalaman ni Dad. Pwera na lang kung sasabihin niya kay Dad na may nangyari sa amin. Hindi naman siguro siya bobo. Hindi naman niya siguro sasabihin iyon dahil alam niyang magagalit si Daddy sa kanya. Tiimbagang na ibinaba ang baso sa mesa. Ang tindi mo, bro? Anyway, I heard okay na lahat. Exact date na lang ang hinihintay ng kanilang kasal. So what's your plan? Verigiano said. Nagsali ng alak at ininom niya ang lamang alak ng kanyang hawak na kupita. What if you got her pregnant tapos nalaman mo iyon kung kailang kasal na sila? It's possible na mangyari iyon, right? Pwera na lang kung ginalaw mo siya at gumamit ka ng proteksyon. Napatiimbagang siya. It's possible na mangyari nga ang bagay na pinupunto ng kaibigan. Hindi pa naman siya gumamit ng proteksyon ng gabing iyon. Nawala na sa isip niya. Ngayon pa lang nangyari iyon sa kanya. He need to do something para hindi mangyari ang bagay na iyon. Hindi niya gugustuhin na magkakaanak siya pero ibang ama ang kikilalanin at ang ama niya pa. Isa pa, ito sa pinoproblema niya ngayon dahil hindi nga imposibleng hindi niya mabuntis ang dalaga. I need your help, bro. Hindi naman pwedeng mangyari iyon. If magkatotoo nga iyon, hindi naman ako papayag na magkakaanak ako tapos ang dad ang makikilala na ipinagbubuntis niya. Tapos ang tawag sa akin ng anak ko, Tito? No way! Pagkatapos kong paghirapan, buuin, iba ang kikilalanin? Dom! Na-imagine niya pa lang, umiinit ng ulo niya. Kaya nga maingat siya sa pakikipag-sex sa mga flings niya para walang batang madamay. That's bullcrap! Sumasakit ang ulo niya sa babaeng iyon. Why me? Mamaya, kung anong plano iyan ay kasira ng pangalan ko. Baka career ko naman ang ipahamak mo. Tukso nito sa problemadong binata. Ano bang iniisip mo? Siyempre hindi kita ipapahamak. Pag-iisipan ko pang dapat gawin. Bro, your time is running. It's better to do earlier. Ikaw din, baka magsisi ka. Babala ni Very sa kaibigan. Napapamura na lang siya. Dapat gumawa siya ng paraan para hindi mapakasalan ng ama ang babaeng iyon. Hindi siya papayag na mapapangasawa ito ng ama. Hindi siya papayag na maging stepmom niya si Angel. Stepmom may ass. Never mangyayari iyon. Humanda sa kanyang babaeng iyon. Wala talaga itong balak na umurong sa kasal ng daddy niya. Tom, nag-iisip siya sa kung anong dapat gawin habang tahimik na umiinom. Nagpaalam naman sa kanyang kaibigan na may kakausapin lang nakakilala. Araw ng kasal ni Angel at daig pa niya ang namatayan. Wala siyang makapangkasiyahan sa pagpapakasal kay Manuel. Kung hindi lang sa kanyang pamilya at lupang pag-aari nila, hindi siya papayag na makasal dito. Hey girl, smile ka naman dyan. It's your day. Dapat masaya ka. Anong baklitang nag-aayos sa kanya? Best friend, daig mo pa ang namatayan niyan. Umiti ka naman. It's your choice. Huwag kang mag-inerte. Ani Tasha sa kaibigan. Ayaw mo nun? Magiging anak mo si Papa Dylan? Pangaasar ni Sophie sa kaibigan. Alam naman nila na si Dylan ang gusto ng kaibigan nila noon pa. Baliw, mas type niya na maanak ka ni Dylan, hindi maging anak si Dylan. Tukso naman ni Tasha. Inarapan niya lamang ang mapangasar ng mga kaibigan. If I know, BFF, ikaw ang umaapaw ang kaligayahan dahil partner mo si Very. Obvious naman na crush mo mo kung iyon. Aniya kay Sophie. Hindi ah, nasuplado ng abogado na iyon para maging crush ko. Tanggi ni Sophie. Showbiz ko girl. Mahihirapan ka sa isang iyon pero in fairness, ang gwapo ha, mukhang masarap. Ani Tasha kay Sophie na natatawa. Nakilala naman nito ang binata sa rehearsal ng wedding ni na Angel, kaya kilala nito si Very, ang gwapong abogadong kaibigan nila Dylan. Si Dylan pa naging sub ng ama nito dahil may meeting at hindi makakarating. Tumawag ang ama na hahabol na lang daw sa simbahan dahil nagkaproblema sa kumpanya. At hindi naman iyon kinabahala ng binata. Knowing his dad,
Gagawin ito ang lahat para sa kumpanyang pinalago nito. At sa tingin niya, mahirapang makakuha ng flight ang ama para makahabol pa sa kasal nito. Binulungan niya ang mga kaibigan na nagkaintindihan. Hindi niya hayaang masira ang preparasyon ng kasal at ang mga nagastos. Itutuloy niya ang kasal. Bahala na ang kaibigan Severi sa mga documents na kailangan pirmahan. Maayos namang napapatakbo nitong kumpanya. Hindi pa man opisyal na itinalaga bilang presidente ng kumpanya si Dylan. Ang mag-ama lang naman ang madalas na mag-usap tungkol sa pamamahala ng kanilang kumpanya. Ni hindi nga siya tinapunan ng tingin na parang hindi siya kilala, na parabang walang nangyari sa kanila. Ang kapal na mukha nito na ipagkalandakan ang hindi naman kagandahang nobya. Mas maganda pa nga siya dito. Makapal lang ang make-up nito sa mukha. Pwes, kung ayaw nito sa kanya, mapipilitan siyang ituloy ang kasal nila ng ama nito. Magwala man ito sa galit, wala na siyang pakialam. Alam naman niyang hindi ito papayag na pakasalan siya ng ama nito. Masama ang loob ni Angel sa pambabaliwala nito. Iritang irita siya sa dalawang ito na parang sawa kong maglingkisan sa kanilang harapan. Isa lang ang ibig sabihin ng nangyari sa kanila. Init lang ng katawan ang namagitan sa kanila ng binata at wala nang iba. Kailangan na rin sigurong kalimutan na niya ang isang gabing kabaliwan sa piling nito. Mahiya naman siya sa taong taus-puso naman siyang papakasalan. Kailangan na rin niyang kalimutan kung anong nararamdaman niya para sa binata. Kailangan niyang pag-aralan na mahalin ang ama nito na wala namang ginawang masama sa kanya kundi ang tulungan siya. Never niyang nakitang binastos siya ni Manuel. Ni minsan, hindi pa nito hinawakan ang kanyang kamay o pinakitang sweet ito as a boyfriend. Marahil, wala sa ugali nito magpakita ng affection bilang nobyo. Mas nakikita niya ang sarili bilang anak. Ganun kasi ang pinaparamdam nito sa kanya. Never na nag-take advantage ito sa kanya na pinagpapasalamat niya. Napag-isipan niyang siya naman ang magpakita ng sweetness dito. Yun na rin ang way niya para tuluyang mawala ang nararamdaman kay Dylan. Ang maging malambing sa ama nito. Baka naiilang lang sa kanya at nang mabaling din ang atensyon dito na kailangan niyang gawin. Hindi niya alam kung anong plano ng binata sa pagdadala nito ng nobya. Kung ano man iyon, ay nagtagumpay itong inisin siya. Kung ano man ang plano nito, pues, bahala siya sa buhay niya. Baka iniisip nitong maghahabol siya, kaya naisipang dalhin ang babaeng iyon at ipakita sa kanya ang paglalambingan ng mga ito na parabang sinasabi nito na wala siyang karapatang mag-demand kung ano man ang nangyari sa kanila. Pues, ibibigay niya ang gusto nito. Pwera ang layuan ng ama niya na alam niyang kinagagalit nito sa kanya. Masaya naman siyang nakikipag-usap kay Manuel at inaasikaso niya ito. Nilalagyan niya ng pagkain ng plato na ikinatuwa naman ng ama ni Dylan. Samantalang ang binata, hindi maipinta ang mukha. Napakabait ni Manuel pero di magawang ipagtapat ni Angel ang nangyari sa kanila ng anak nito. Natatakot siyang bawiin ito ang bahay nila na tinubos nito sa bangko. Ito na lang ang pag-aari nila ng kanyang pamilya. Natatakot din siya para ipaalam dito na hinayaan niya ang sariling bumigay sa anak nito samantalang siya na ama nito ang pakakasalan niya. Lumalabas na niloloko niya lang ang mabait na matanda. Napakalaking insulto nito sa pagkatao ni Manuel ang bagay na nagawa niya. Hindi niya rin magawang ipagtapat na ang mahal niya ay ang anak nito at hindi ito. Sumang-ayon na lang siya dito at inaasikaso na ang kanilang nalalapit na kasal. Kumuha ito ng wedding coordinator para sa kanilang kasal. Nakapagpasukat na nga siya ng kanyang wedding gown. Napaka-elegante ng gown na kanyang napili at bagay na bagay sa kanya na humahakab sa kurba ng kanyang katawan. Nahiling niya na sanay si Dylan na lang sana ang kanyang groom at hindi ang ama nito. Pero hanggang pangarap na lang siya. Isa sa Sophie at Tasha sa kanyang mga bridesmaid. Nakakalokang isipin na ang taong gusto niyang maging groom ang tatayong best man ng kanyang groom. Hindi miminsang iniyakan niya ang pambabaliwala ni Dylan, lalo na nga't ilang beses na may nangyari na sa kanila. Marahil galit lang ang binata sa kanya kaya pinakaalaman siya nito. Ayaw na ayaw nito sa kanya para pakasalan ang kanyang ama.
Numero unong tutol ito sa muling pag-aasawa ng kanyang ama. Pwes, makikita mo Dylan ang pambabaliwala mo sa akin. Alam kong ayaw mo sa akin para sa iyong ama. Pwes, kung iniisip mo uurong ako sa kasal, nagkakamali ka. Pinahid niya ang mga luha sa mata. Ginagawa niya rin ang bagay na ito para din sa kanyang pamilya na sa kanya lang umaasa. Tama lang na gawin niya ang nasa isip niya. Hahayaan niyang ito ang mag-ngit-ngit sa gagawing pagpapakasal sa ama nito. Hindi niya man gustong ideya na magiging stepmother ng binata pero once na matuloy ang kasal nila, hindi na pwedeng magkalapit sila ng binata. Hindi na niya papayagang may mangyari ulit sa kanila ng binata dahil alam niyang mali iyon. Mas gugustuhin niya pang maging mother ng anak nito pero kailangan niyang panindigan ang pakikipagkasundo sa ama nito para na rin sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Napakawalang kwenta naman niya kung hindi siya tutupad kayong naibalik na ng matanda ang titulo ng bahay at lupa nila na isinala ng ama noong nabubuhay pa. Naging extra sweet si Angel kay Manuel na dati namang hindi niya ginagawa. Hindi naman talaga sila sweet na sweet tulad ng ibang magjowa o mag-asawa. Kahit naman inaalalayan siya nito ay walang halong mali siya. Hindi tulad sa binata na mapalapit lang sa kanya umakanti ang balat niya, daig pa niya ang napapaso. Iba kasi ang dating nito sa kanya. Kayang-kaya nitong pag-initin siya kahit sa titig pa lang ng binata. Para siyang ice cream na madaling matunaw, mainitan lang. Habang nagdi-dinner sila, ay asikasong-asikaso niya si Manuel. Nandoon na siya ang maglalagay ng pagkain nito sa plato. Masaya silang nag-uusap kahit nasa hapag ng kainan. Hindi nagustuhan ni Dila ang inaakto ng dalaga. Madilim ang mukha niya at kuyom ang kamao. Nagngingit-ngit siya sa nakikita at kung hindi niya nga lang ama ang nasa harap nila, baka nahatak na niya ang dalaga. Gustong pumalakpak ni Angel sa nakikitang ekspresyon sa mukha ng binata. O ano? Di ikaw nagngingit-ngit ngayon? Buisit ka. Anong isip niya habang kumakain? Nai-imagine na niyang susuguri na naman siya nito sa kanyang kwarto. Nakatiim bagang ang binatang walang patid na nakatuon sa kanya ang paningin at hindi naman pansin iyon ng matanda habang masayang nagkukwento sa takbo ng negosyo nito. Kahit na all eyes siya kay Angel, nakikipagpalitan naman ito ng conversation about business sa kanyang ama. Pinuri naman siya ng ama dahil maayos niyang nagagampanan ang trabaho sa kumpanya. Pero hindi, mawawala na expected ng mga board na magkakaroon ng isang presidente ng kumpanya na matatag at may maayos na pamilya. Inassure naman pala ng binata na magagampanan niya at nalalapit na rin daw na ikakasal siya. Seryoso na daw itong mamamalagi sa bansa para mamahala ng kanilang kumpanya. Bigla din siyang natigilan. Sino ang babaeng pakakasalan nito? Wala naman itong ibang girlfriend sa kasalukuyan kundi ang malanding silani. Biglang nagsikip ang dibdib niya sa nalaman. Pinatutunayan lang nito na katilang ang namagitan sa kanilang dalawa. Tama lang ang desisyon niyang magpakasal sa ama nito kesa ang umasa sa binata. Masasaktan lang siya kung hahayaan niya pang lumawig ang pagmamahal niya dito. Nalaman ni Dila na may pinaasikaso ang ama sa kanyang matalik na kaibigan na si Veridiano dahil ito ang legal counsel ng pamilya. Nalaman niyang nakasanla sa bangko ang bahay at lupa na pag-aari ng magulang ng dalaga. Ang ama niya ang tumubo sa pagkakasanla nito. Malabong kakayanin ng dalaga ito sa tagal ng pagkakasanla at sa laki ng tubo nito. Malabo nga namang matubos ng pamilya ng dalaga na sa pagkakaalam niya, ang dalaga lang ang inaasahan ng mga ito. Wala sanang balak ang kanyang kaibigan na ipaalam sa kanya. Pinilit niya lang sa Veridiano kahit confidential ang bagay na iyon sa pagitan nito at ng ama. So what now pare? Anong plano mo? Tanong ni Veridiano. Papayag ka bang pakasalan siya ni Tito Manuel? Sa tingin mo papayag akong mangyari iyon? Siyempre hindi. No way! Matigas talaga ang babaeng iyon. Akala ko pa naman uurong siya sa kasal ni Dad gayong may nangyari na sa amin. Anito na uminom ng alak. What? Are you crazy? Bro, pakakasalan ng daddy mo tapos ginalaw mo? Paano kung malaman ni Tito Manuel na iyong babaeng pakakasalan niya ang babaeng magiging stepmom mo na kinama mo? Ani Veridiano. I don't care. Hindi iyon malalaman ni Dad.
Pwera na lang kung sasabihin niya kay Dad na may nangyari sa amin. Hindi naman siguro siya, bobo. Hindi naman niya siguro sasabihin iyon dahil alam niyang magagalit si Daddy sa kanya. Tiimbagang na ibinaba ang baso sa mesa. Ang tindi mo bro? Anyway, I heard okay na lahat. Exact date na lang ang hinihintay ng kanilang kasal. So what's your plan? Verigiano said. Nagsali ng alak at ininom niya ang lamang alak ng kanyang hawak na kupita. What if you got her pregnant tapos nalaman mo iyon kung kailang kasal na sila? It's possible na mangyari iyon, right? Pwera na lang kung ginalaw mo siya at gumamit ka ng proteksyon. Napatiimbagang siya. It's possible na mangyari nga ang bagay na pinupunto ng kaibigan. Hindi pa naman siya gumamit ng proteksyon ng gabing iyon. Nawala na sa isip niya. Ngayon pa lang nangyari iyon sa kanya. He need to do something para hindi mangyari ang bagay na iyon. Hindi niya gugustuhin na magkakaanak siya pero ibang ama ang kikilalanin at ang ama niya pa. Isa pa, ito sa pinoproblema niya ngayon dahil hindi nga iposibleng hindi niya mabuntis ang dalaga. I need your help, bro. Hindi naman pwedeng mangyari iyon. If magkatotoo nga iyon, hindi naman ako papayag na magkakaanak ako tapos ang dad ang makikilala na ipinagbubuntis niya. Tapos ang tawag sa akin ng anak ko, Tito? No way! Pagkatapos kong paghirapan buuin, iba ang kikilalanin? Dom! Na-imagine niya pa lang, umiinit ng ulo niya. Kaya nga maingat siya sa pakikipag-sex sa mga flings niya para walang batang madamay. That's bullcrap! Sumasakit ang ulo niya sa babaeng iyon. Why me? Mamaya, kung anong plano iyan ay kasira ng pangalan ko. Baka career ko naman ang ipahamak mo. Tukso nito sa problemadong binata. Ano bang iniisip mo? Siyempre hindi kita ipapahamak. Pag-iisipan ko pang dapat gawin. Bro, your time is running. It's better to do earlier. Ikaw din, baka magsisi ka. Babala na very sa kaibigan. Napapamura na lang siya. Dapat gumawa siya ng paraan para hindi mapakasalan ng ama ang babaeng iyon. Hindi siya papayag na mapapangasawa ito ng ama. Hindi siya papayag na maging stepmom niya si Angel. Stepmom I ask. Never mangyayari iyon. Humanda sa kanyang babaeng iyon. Wala talaga itong balak na umurong sa kasal ng daddy niya. Tom. Nag-iisip siya sa kung anong dapat gawin habang tahimik na umiinom. Nagpaalam naman sa kanyang kaibigan na may kakausapin lang na kakilala. Araw ng kasal ni Angel at daig pa niya ang namatayan. Wala siyang makapangkasiyahan sa pagpapakasal kay Manuel. Kung hindi lang sa kanyang pamilya at lupang pag-aari nila, hindi siya papayag na makasal dito. Hey girl, smile ka naman dyan. It's your day. Dapat masaya ka. Anong baklitang nag-aayos sa kanya? Best friend, daig mo pa ang namatayan niyan. Umiti ka naman. It's your choice. Huwag kang mag-inerte. Ani Tasha sa kaibigan. Ayaw mo nun? Magiging anak mo si Papa Dylan? Pangaasar ni Sophie sa kaibigan. Alam naman nila na si Dylan ang gusto ng kaibigan nila noon pa. Baliw, mas type niya na maanak ka ni Dylan, hindi maging anak si Dylan. Tukso naman ni Tasha. Inarapan niya lamang ang mapangasar ng mga kaibigan. If I know BFF, ikaw ang umaapaw ang kaligayahan dahil partner mo si Very. Obvious naman na crush mo mo kung naiyon. Aniya kay Sophie. Hindi ah, masuplado ng abogado na iyon para maging crush ko. Tanggi ni Sophie. Showbiz ko girl. Mahihirapan ka sa isang iyon pero in fairness, ang gwapo ha, mukhang masarap. Ani Tasha kay Sophie na natatawa. Nakilala naman nito ang binata sa rehearsal ng wedding ni na Angel, kaya kilala nito si Very, ang gwapong abogadong kaibigan nila Dylan. Si Dylan pa naging sub ng ama nito dahil may meeting at hindi makakarating. Tumawag ang ama na hahabol na lang daw sa simbahan dahil nagka-problema sa kumpanya at hindi naman iyon kinabahala ng binata. Knowing his dad, gagawin nito ang lahat para sa kumpanyang pinalago nito. At sa tingin niya, mahirapang makakuha ng flight ang ama para makahabol pa sa kasal nito. Binulungan niya ang mga kaibigan na nagkaintindihan. Hindi niya hayaang masira ang preparasyon ng kasal at ang mga nagastos. Itutuloy niya ang kasal
Bahala na ang kaibigan Severi sa mga documents na kailangan pirmahan. Are you sure, bro? Naniniguradong tanong ni George na sinang-ayuna ng iba. Present sa kasal na iyon si William, Sandro, Bruno at ang iba pa. Hindi pinalampas ng mga ito ang mahalagang pangyayari na sisira daw sa buhay ni Dylan, kaya malulutong na mura ang pinakawala ng binata sa mga kaibigan. Walang araw na hindi talaga mawawala ang asaran sa kanila pag nagkakasama-sama sila. Nag-abot na nga ng regalo si William para kay Dylan na kinontra ni Bruno. Wait, bakit siya may regalo eh hindi naman siyang ikakasal? Ang daddy niya? Anito. Natawa si William nang iabot dito ang regalo. Eh siya ang gusto kong bigyan ng regalo? Sagot nito nang nakakalok kong umiti pa. Nagtawanan sila nang binuksan ni Dylan ang regalong galing kay William. Tali? Para saan yan? Curious na tanong ni Sandro. Baka maisipang magbigtin ang kaibigan natin, bro. Inihanda na ni William ang gagamitin. Ani George. Ibinato ni Dylan ang tali sa tumatawang si George. Damn you! Mga animal kayo! Hindi ako papayag na kay dad siya ikasal, no? No way! Nandito na rin lang tayo. Tuloy ang kasal, mga bro. Saka na ako magpapaliwanag kay dad. That's my man, bro. Susuportahan ka namin. Anang mga kaibigan niya. Nakita niya ang dalaga kanina. Ang ganda-ganda nito sa suot na wedding gown. Kinausap na niya kagabi pa lang sa Veridiano at alam na nito ang gagawin nito. Ito ang nakatoka sa marriage contract ng ikakasal. Alam naman niyang hindi makakarating ang ama niya. Sinabihan na siyang ipa-cancel ang wedding date at i-adjust ng 2 weeks pa. Pero hindi niya ginawa. Wala rin alam ang dalaga dahil hindi na niya ito sinabihan na siya naman plano niya. Sobrang kabado pa ni Angel nung time na iyon at sobrang lapit pa ng binata sa kanya. Hindi naman ito nagtagal kaya umalis din agad ang binata. Chine-check lang nito kung ready na ang lahat. How I wish na kaming dalawa na lang sana ang ikasal. Dalangin ng dalaga na siya lang ang nakakaalam. Nakakahiya naman kung malalaman ng iba ang laman ng isip niya. Tiyak nakakantsawan siya ng mga ito. Hey Angel, are you still here? Saang dimensyon ka na nakarating? Pukaw sa kanyang paglalakbay diwa ng kanyang kaibigang si Sophie. Pagbigyan mo na si Sophie, baka ini-imagine niya na iyong honeymoon nila. Tukso pa rin ni Tasha. Hindi maiwasang matawa siya sa kalokohan ng mga kaibigan. Uy, she's smiling. It means, totoo nga BFF? Ganyan nga, ngumiti ka naman. Baliw, hindi no. Kinakabahan lang talaga ako. Sino bang nai-imagine mo sa honeymoon? Yung anak o yung ama? Natatawang tanong ni Tasha kay Angel. Pati ang mga baklang nag-aayos sa kanya ay natawa na rin. Luka-luka ka talaga, Tasha. Well, kung si Fafa Dylan, yan, I'm sure, walang tulugan yan. Pero kung si, ang father niya naman, baka wala pa nga tulog na yun. Kinikilabutan ako, girl. Change topic na nga lang tayo. Sabay ngiti nito na nakakaloko sa kanila ni Angel at Sophie. Naglalakad na siya sa aisle ng simbahan habang kinakanta ng singer ang song na Beautiful in White. Pilit ang kanyang ngiti para hindi lang mapahiya sa karamihan. Nandito na siya, wala nang urungan. Goodbye sa feelings niya para kay Dylan. Wala siyang kaalam-alam sa mga plano ng binata. Nagtaka siya nang si Dylan ang umabot sa kanyang kamay nang makalapit siya sa pwesto nito. At ang best man itong si Veridiano naman na nasa tabi ng binata ay masayang umiti sa kanya. Biglang parang lumutang sa alapaap ang pakiramdam niya at the same time, kinakabahan at naguguluhan sa mga nangyayari. Natulala siya at nagtataka. Kabado siya? Hindi ba siya nananaginip lang? Kung panaginip ito, parang ayaw na niyang magising. Hey, gusto mo bang hindi matuloy ang kasal na ito? Bulong ni Dylan sa dalagang natitigilan. Sumunod na lang siya sa binata. Ito naman ang pangarap niya, ang maikasal sa lalaking tinatangi ng puso. Bahala na kung anong mangyari. Bahala na kung magalit ang ama ng binata sa gagawin nila. Nagtataka nga siya, bakit si Dylan ang pakakasalan niya at si Manuel ang wala. Hindi niya maintindihan ang sarili. Para siyang nakalutang sa ulap. Hanggang sa magpalitan sila ng idus, para siyang nasa cloud 9 at the same time, nagtataka.
Maraming tanong ang gusto niyang ilabas pero hindi ito ang tamang oras. Wala siyang idea bakit sila ni Dylan ang nagpapakasal at nasaan ang daddy nito. Nahinto lang siya sa iniisip nang marinig ang sinabi ng pari. "You may now kiss the bride." Kinabahan siyang bigla at na-excite nang hahalikan na ng binata. Akala niya ismak lang ang halik nitong igagawad. Nagkamali siya dahil isang long and passionate kiss ang ginawa ng binata. Kung hindi pa tumikim sa very na nasa tabi lang nito, hindi ito hihinto. Napasinghap siya dahil kinapos ng hininga. Kantsawa ng marinig sa simbahan, lalo na ng mga kaibigan ng binata. Mukhang kumpleto ang mga ito. Todo suporta sa kaibigan nila ang mga loko. Kung kanina, sambakol ang mukha niya, ngayon ay nakangiti na siya at maaliwalas ang aura ng kanyang magandang mukha. Si Dylan ang lalaking matagal na niyang pinapangarap. At ngayon ay hindi siya makapaniwala na asawa na niya ang lalaking lihim niyang minamahal. Hindi pa nga tapos ang reception, hinila na siya ni Dylan. Binulungan siya nito na kailangan na nilang umalis. Pero hindi pa tapos ang reception. Nakakahiya naman sa mga bisita. Ano na lang ang sasabihin nila? Yaan mo na sila, Jan. Mahala na sila. May mga tauhan naman na nakatoka kung anong gagawin nila. Naghihintay na si William sa atin. May flight pa daw ang binata. Isa din kasi itong captain pilot ng isang commercial airlines ng bansa at may private plane. Asan ang daddy mo? Bakit ikaw ang napakasal sa akin? Naguguluhang tanong niya sa binata nang di na siya makalis. I don't wanna talk about my dad. It's our honeymoon, right? At ayokong masira iyong moment nating dalawa. Iwas, nasagot ni Dylan kay Angel na ngayon ay asawa na niya. Naguguluhan siya sa nangyayari. Sinang-ayunan na lang niya ang gusto ng kanyang asawa para hindi sila magtalo pa. Nakakapanibago at hindi niya maisip na asawa na niya ang lalaking pangarap niya. Ang problema na lang niya ay si Manuel. Napatili siya ng buhati nito at ipasok sa kwarto ng rest house ng isla. Habang buhat siya nito, hindi na nakapagpigil ang binata. He claimed her open mouth. His lips softly suck her lower lip as he caressed her nape. Iba't ibang sensasyon ang gumapang sa buo niyang katawan sa ginagawa sa kanya ni Dylan. She closed her eyes and started to kiss him back habang nakapulupot ang kanyang braso sa leeg ng kanyang asawa. Naramdaman niyang nahubad na nito ang suot niyang wedding gown. Gusto niyang tumutol nang humiwalay ang labi nito sa kanya. Tumayo ang asawa para hubarin ang lahat ng kasuotan. Nag-init ang mukha niya nang makita ang katakam-takam na katawan ng asawa. Satisfied, honey? Nakakalokong ngumiti ito sa kanya nang makitang titig na titig siya sa matigas na pangangatawan nito. Biglang nag-iwas siya ng tingin at nagpaalam na magbabanyo. Nang higitin siya sa braso ng asawa. Hindi siya papayag na iwasan nito lalo na at first night nila bilang mag-asawa. Ilang araw lang sila sa isla dahil nalaman niya na tumawag ang ama ni Dylan. Pauwi na daw ito galing sa New York. May inasikasong business at meeting na kailangan na personal nitong asikasuhin. Nagtataka man si Angel kung bakit parang walang alam ang ama nito sa nangyari. Nagtataka din siya kung bakit silang dalawa ang nakasal gayong ang ama nito ang nakatakdang magpakasal sa kanya. Nakatanggap siya ng tawag sa kanyang BFF na si Sophie. Wala palang alam ang ama ni Dylan sa kasalang naganap sa kanila. Kinausap pala nito ang anak na asikasuhin ang pag-adjust ng kasal nila dahil sa busy ito at hindi pwedeng i-cancel ang mga meeting nito sa ibang bansa. At nalaman niyang pinareschedule ng ama nito ang petsa ng kasal sa dami ng inaasikaso nito. Oh my God, BFF! It means na sinabotahe ng asawa mo ang kasal na para sa inyo ni Sir Manuel? Ani Sophie sa kabilang linya ng telepono. BFF, anong gagawin ko pag nalaman ni Manuel na kasal na kami ni Dylan? Naguluhang tanong nito kay Sophie. BFF? Hindi mapakaling na sabi ni Sophie sa phone. Biglang kinuha kasi ni Very ang cellphone na hawak ng dalaga sa kapinatay ang tawag. Binulsan nito ang phone sa kanyang pantalon. Kinakabahan kasi nang biglang mahuli ni Very na nakikipag-usap siya kay Angel sa oras ng kanyang trabaho. Hey, that's my phone? Reklamo ni Sophie sa boss niya.
What I told you, Sophie. No phone calls sa oras ng trabaho. Am I right? Ano ito sa dalaga? Yes, boss. Give me my phone. Later, honey. Follow me in my office. Utos nito. Nakasimangot na sumunod na lang ang dalaga dito. Malabo din niyang makuha ang phone niya sa binata. Hello, BFF? Are you still there? May problema ba? Tanong niya sa kausap nang maputol ang tawag. Tom, kasalanan to ni Dylan. Pati siya, nalagay sa alanganin. Kumanda siya sa akin. Nanggigigil na hinanap niya si Dylan sa paligid. Nakita niya namang kausap nito ang piloto na si William ng private plane ng sundo nila ng araw na iyon. Kahit naiinis siya kay Dylan, nakangiting binati pa rin niya ang kausap nitong si William. Ngayon kasi ang araw ng balik nila sa Manila at sa isang araw naman ang uwi ng ama nito. Kailangan na sa mansyon na sila bago makarating ang ama. Wala pa nga sana silang balak na umuwi, baka magtaka naman ang ama nito pag hindi sila nadatnan sa bahay. Tiyak na malaking problema ang kakaharapin nila sa kagagawa nito. At inaalala niya ang galit ng ama nito pag nalaman nitong sa anak pamismo nito siya nagpakasal, gayong ito ang groom na dapat niyang pakakasalan. Nahihiya siyang harapin ang ama ni Dylan dahil nagigilty siya sa ginawa nila ng anak nito kahit ang totoo ay mahal na mahal niya si Dylan kesa kay Manuel na ama nito. Malaking utang na loob nila dito. Naging maganda naman ang pakikitungo nito sa kanya para traidorin niya. Pinagtalunan pa nilang mag-asawa ang tungkol sa kasal nila. Dahil nalaman niyang sinabotahe lang pala ng kanyang asawa, ang dapat ay kasal nila ng ama nito. And what do you think na gagawin ko, ha? Ang pumayag sa kagustuhan ni Daddy na makasal kayo? Tiim ang bagang nitong palakad-lakad sa loob ng kanyang kwarto. Pero kami ng Daddy mo ang nakaplanong magpakasal. Paano ngayon pag nalaman ng ama mo na kasal na tayo? Paano pag nagalit siya? Sa tingin mo ba papayag ako ng ganun na lang? No way, Angel. Ilang beses nang may nangyari sa atin para si Daddy pa ang magpakasal sa iyo. Hindi ako ganoon katanga para pumayag na ikaw ang pakasalan niya at hindi rin ako papayag na sa iyo mapupunta ang manang para sa akin. Galit na bulalas ni Dylan. Sinampal niya ang asawa sa galit niya. Hindi niya nagustuhan ang sinabi nito. So, ganun ang tingin mo sa akin kaya hinahadlangan mo ang pagpapakasal ng Daddy mo sa akin? Kaya naisipan mong isabotahe ang kasal na dapat ay ang ama mo? Nang dahil lang sa mana mo, Dylan, ha? Ganun ba kababaw ang tingin mo sa akin? Na pera lang ng Daddy mo kaya ako pumayag na magpakasal sa kanya? Kahit mahirap lang ako, Dylan, never kong hinangad ang kayamanan ng iba. Pamilya ko ay sapat ng yaman sa akin. Huwag kang mag-alala. Hindi ako makikihati sa yaman mo. Ni isang kusing hindi ako hihingi sa iyo. Galit na iniwan niya ang asawa. Kahit gustuhin niyang umalis sa mansyon ng mga oras na iyon, hindi niya ginawa. Sa isang araw na ang uwi ng ama nito. Mahala na kung anong mangyayari. Handa naman siyang umalis sa pudar ng mga ito. Hindi niya lang matiis ang matanda dahil naging mabuti ito sa kanya. Hindi lang sa kanya, pati na rin sa kanyang ina at nag-iisang kapatid. Kaya nga siya pumayag na magpakasal dito upang kahit papaano ay may balik niya ang mga tulong na binibigay nito. Isa pa, ito lang namang pagpapakasal ang hiniling sa kanya ni Manuel kapalit ng pagtubos ng lupa nila na mahalaga para sa kanila. Ni minsan ay hindi siya binastos nito. Ginalang siya nito bilang babae at para na ring anak. Ang masakit lang sa kanya ang narinig sa asawa. Ang panghuhusga nito. Pinakasalan lang pala siya nito dahil inaalala nito ang mana. Akala pa naman niya may nararamdaman na ito sa kanya. Akala niya mahal na rin siya nito kaya nagawa siyang pakasalan. Ang maging kahati sa mana o sa yamang ibibigay ng ama nito ang mahalaga pala dito. Hindi niya matanggap na ganito pala kababaw ang tingin nito sa kanya. Alam naman niya iyon sa umpisa pa lang, pero heto siya't sumugal pa rin. Nagbaka sakali pa rin na mababaling ang tingin sa kanya ni Dylan, na ngayon nga ay asawa na niya. Umasa ang kaya rin siyang mahalin ng lalaki, gayong lantara naman pinapakita nitong tutol ito para sa kanya at sa ama nito. Ang tingin nito sa kanya ay isang linta na nakakapit at umaasa sa yaman ng mga Santillan. Hindi niya kinausap ang asawa.
Hiwalay sila sa tulugan. Kung anong arrangement nila nung hindi pa sila kasal ay ganoon pa rin ngayon. Lalo na at padating na ang ama nito. Hindi siya nakipag-usap kay Dylan at hindi rin naman ito gumawa ng paraan para amuin siya. Hinayaan niya itong ang umayos o gumawa ng paraan sa problemang ito naman ang may pakana. Hihintayin niyang ito ang magkusang kumausap sa sariling ama. Kung maiisipan itong ipaalam sa ama ang totoo. Tutal, baka matuwa pa ito dahil nahadlangan niya ang ama sa pagpapakasal sa kanya. Hindi niya hahayaang siya lang ang pumasan sa problemang ito naman ang nag-umpisa ng lahat. Makikiayo na lang siya sa ama nito. Makikisabay sa agos ng drama nito. Problema niya, lutasin niya. Ginagalit talaga siya dito. Akala mo naman magmamakaawa ko sa'yo, Dylan? Maligas ka. Anang isip niya. Saka na siya magpapaliwanag sa ama nito. Siguro naman maiintindihan din siya ni Manuel. Madalang niya ring makita ang asawa sa loob ng mansyon. Pwes, kung umiiwas ito sa kanya, bahala siya sa buhay niya. Kailangan niya lang ihanda ang sarili sa galit ng daddy nito. Oh Lord, please help me. Nalangin niya na maintindihan siya ng matandang Addison. Kung kinakailangan makiusap siya, nahuhulog-hulugan na lang niya ang binayad nito sa pagdupos sa pagkakasala ng lupa nila ay gagawin niya. Kasal na sila ng anak nito at wala na itong magagawa pa. Magalit man ito, kasal na sila ni Dylan. At kahit na nga kasal sila ni Dylan at kung magagalit ang ama nito sa kanya, ay handa naman siyang umalis. Dumating si Manuel sa mansyon na parang walang napansin sa anak nito at kay Angel. Galak nitong niyakap ang dalaga. Mababaka sa mukha nito ang kasiyahan at sigla nang salubungin niya na ikinakunot noon ang anak nitong umiinom ng alak sa bar counter para sa kanila kaya nakikita nito ang ikinikilos niya. Kung anong trato ng binata sa dalaga ay walang pinagbago kaya dead ma rin ito kay Angel. Hinayaan niya na si Dylan ang magsabi ng katotohanan sa ama nito. Bahala itong pumasan sa problemang ito ang gumawa. Basta siya, dead ma. Tingnan lang niya kung hanggang saan ang pasensya nito. Masayang sinalubong niya si Manuel. Hinalikan niya sa pisngi ang matanda, like nang nakagawian na niya dati pa. Halik ng isang anak, tatay lang at walang mali siya. Inakbayan naman siya nito. Masayang nagkukwento ito at nangangamusta sa kanya. Humingi din ito ng apology sa hindi nito pagdating sa petsa ng kasal nila dahil nagkaroon ng emergency na inabot nga ng ilang araw. Si Dylan na nasa counter bar na umiinom ng wine ay nakatiim ang bagang na nakamasid sa kanila. Pigil ang sarili na hablutin ang asawa sa bisig ng kanyang ama. Pinaiinit lang nito ang ulo niya. Parang wala namang anak na nakikita si Manuel dahil ang atensyon nito ay na kay Angel. Mukhang namiss nito ang dalaga. Pinuri naman siya ng kanyang ama nang mapansin nito ang binata dahil maayos ang takbo ng negosyo ng kanilang kumpanya kahit abala din ito sa ibang bansa. Iniwan na sila ng matanda dahil gusto daw nitong magpahinga. Sinabihan nito si Angel na gusto siyang makausap nito sa library after dinner na lang daw at magpapahinga daw muna ito sa kanyang kwarto. Masama ang tingin ni Dylan sa kanya. Umiinit ang ulo niya sa nakikitang paglalambing ng kanyang asawa sa kanyang ama. Kesa naman makita niya ang pagmumukha nito, tumuloy na lang siya sa kanyang kwarto. Hiwalay sila ng kwarto ni Dylan dahil nga sa wala pang alam ang ama nito sa kasal nila. Hindi niya akalaing susundan siya ng binata sa kanyang kwarto. Anong ginagawa mo dito? Makita tayo ng daddy mo. Hindi niya pinakinggan ang asawa at inilak niya ang pinto bago niya ito nilapitan. Naasar siya na ipinagtatabuyan siya nito. Damn it, Angel! Asawa na kita, baka nakakalimutan mo. May karapatan akong pumasok dito sa kwarto mo. Dapat nga doon ka sa kwarto ko natutulog eh. Pwede ba, Dylan? Lumabas ka na nga. Baka malaman pa ito ng daddy mo na pumasok ka dito. Ano na lang ang sasabihin ng daddy mo? Tsaka ng mga kasambahay dito. Who cares? Halika nga dito. Inisang hakbang lang siya nito at mariing hinalikan sa labi ng asawa. Ayokong nakikitang yumayakap ka kay daddy.
Bulong nito sa kanya habang abala ang kamay nito sa pagkalas ng kanyang kasuotan. Dylan, ano ba? Itinutulak niya ang asawa pero mas mahigpit pa ang pagkakayakap nito sa kanya na walang balak na pakawalan siya. Sa mga nagbabagang halik pa lamang nito, humihina na ang depensa niya sa binata. Namiss niya rin kasi ito kahit na nga kahapon lang ay kagagaling ng lina sa isla. Halos hindi na nga siya nito tinantanan. Sinulit nito ang honeymoon nila. Nadala na rin siya sa mainit na sensasyong dulot ng kapangahasa ng mga kamay nito na kung saan saan na dumadapo. Hanggang sa muli ay pinagbigyan niya ito at muli na namang may nangyari sa kanila. Hanggang sa pareho na lang silang nakatulog sa pagod. Disappointed naman ang makikita sa mukha ni Angel nang magising na wala na ang magaling na asawa sa kanyang tabi. Naalala niya ang kanilang pinag-awayan. Malabo nga palang mahalin siya nito dahil ang tingin nito sa kanya ay isang gold digger. Kaya nga pala sinabotahin nito ang kasal sa ama nito dahil pinoprotektahan nito ang sariling mana. Tam na mana iyan. Sayong sayo na iyan. Inis na binalibag niya ang unan sa kama. Umiinit talaga ang ulo niya pag naaalala ang dahilan nito. Ganoon ang tingin nito sa kanya. Ibang iba pag nasa mainit silang tagpo. Hindi na naman niya ito nakita sa buong mansyon. Ang walang hiya matapos magparaos sa kanya, biglang mawawala na parang bula. Nangigigil siya sa inis hindi lang dito, pati na rin sa sarili niya. Alam naman niyang hindi siya nito mahal. Umaasa pa rin ba siya? Kunting haplos lang nito bumibigay at ibinibigay din niya ang kanyang sarili. Hindi niya makontrol ang sarili na hindi bumigay sa kanyang asawa. Inis na pinaghahampas niya ang unan. Isa pa, sa inaalala niya ay si Manuel, ang daddy ng binata. Hindi niya alam kung anong paliwanag ang sasabihin niya dito. Ang magaling na anak nito, atat na atat pigilan ang kasal nila ng ama pero ayon at hindi niya mahagilap. Wala ba itong balak ipaalam sa ama na kasal na sila? Na sinabotahin nito ang kasal na ang ama nito ang dapat na magiging asawa niya. Pinatawag siya ni Manuel sa library kaya kinakabahan siya. Hindi niya alam kung paanong ipaliliwanag sa ama ni Dylan ang totoo. Siya lang ang kinausap ng ama ni Dylan at isa pa, hindi niya alam kung saan na naman ito nagpunta at tapos na ang office hour nito. Dahil wala siyang idea kung anong pag-uusapan nila. Isa lang na sa isip niya, ang kasal nila na pinareschedule nito o nalaman na kaya nito ang pagpapakasal nila ni Dylan. Natatakot at kinakabahan siya kung anuman ang kalalabasan ng kanilang pag-uusap. The wedding is off. Bungad nito sa kanya na nagpalakas lalo sa kanyang nararamdaman na kaba. Manuel. Lumpihit siya sa kanyang kinauupuan. Don't call me Manuel. Anito na nagpapula sa kanyang mukha. Galit ba ito? Nanginginig na rin ang mga kamay niya na pinagsasalikop niya sa kandungan niya. Call me dad or daddy, sweetie. Nakangiting tugon nito na ikinatigil niya. Pati ata paghinga niya ay huminto sa narinig dito. Alam na ba nito na nagpakasal sila ng anak? Hindi ba ito magagalit sa kanya? Sa kanilang dalawa ni Dylan? Sinabi nitong wala na daw kasal na mangyayari sa kanila. Isa lang daw ang turing nito sa kanya. Ang parang isang totoong anak na babaeng inaasam ng asawa nito noong nabubuhay pa. Nakahinga siya ng maluwag sa sinabi nito at daig pa ang nabunutan ng tinik sa lalamunan. Nashock din siya nang malaman na alam pala nito ang kasal na nangyari sa kanila ni Dylan. Alam daw nito may plano ang binata dahil hindi sinasadyang marinig nito ang usapan nila ng kaibigang abogado. Natutuwa pa nga daw matanda at siya ang pinakasalan ng anak nito. Hindi mawala ang kagalakan sa mukha ng matandang Addison. Siya daw ang gusto niyang mapangasawa ng anak. Kaya gumawa siya ng paraan para makuha ang atensyon ng anak sa pamamagitan niya. Sobrang naging emotional siya. Sinubukan niyang magpaliwanag. Sobrang pasasalamat at naiintindihan naman daw siya nito kaya naman nakahinga na siya ng maluwag. Ipinaalam din nito sa kanya na walang kaalam-alam si Dylan sa pinagtapat nito sa kanya. Ang gusto lang daw mangyari ng matanda ay magkaroon ng sariling pamilya ang binata at sa babaeng karapat-dapat na maging asawa nito.
Matagal na daw nitong gustong lumagay sa tahimik ang anak. Totoong ayaw nito sa buhay modelo ng binata. Ayaw niya sa mga nakakarelasyon nitong mga babae na kaliwat kanan ang mga lalaki, na parabang nagpapalit lang ng kasuotan kung magpalit ng karelasyon. Inaamin ng matanda na siya ang gusto nito para sa anak. Inamin rin itong ginawa niya ang kasunduang kasal para di siya makatanggi at sinadyang galitin ng anak sa pamamagitan niya. Siya ang pain na rin sa kanyang plano para sa anak nito. Sinusubukan nito kung anong kayang gawin nito, wag lang matuloy ang kasal na inaayawan nito para sa ama. Knowing Dila na hindi papayag na maikasal sa kanya, alam niyang may something na namamagitan sa dating secretary at sa binata niya. Natutuwa naman ang matanda dahil kumagat daw sa pain nito ang anak. Gumawa ito ng paraan para hindi sila makasal. Tuwang-tuwa ito nang matuloy ang kasal nila ng binata na siya namang gustong mangyari nito. Ang totoo, nakikita niya sa mga ito na parehong attracted sa isa't isa. Tinulungan niya lang ang anak na ma-realize kung anong totoong nararamdaman nito para kay Angel. Na hindi niya alam kung bakit mukhang may di pagkakaintindihan na naman kakakasal lang daw ng dalawa. Nakiusap din ang matanda sa kanya na huwag na munang ipaalam kay Dylan na alam na nito ang lahat. Hindi niya mapapalampas ang mga hindi magandang nasabi sa kanya ni Dylan. Manigas ito. Bahala itong ito mismo makadiskubre na alam na ng ama nito ang lahat. Makaganti man lang siya sa buwisit na asawa niya. Walang kaalam-alam si Dila na alam na ng ama nito na kasal na siya kay Angel. Sinusubukan na lang nila kung matitiis o kung kailan magpapakatotoo ito sa nararamdaman. Iyayang kumain ni Manuel si Angel sa labas bilang celebration ng kasal nito sa anak na si Dylan. Nagtatawanan sila ng matanda dahil nga hindi maipinta ang mukha ni Dylan nang malamang kakain sila sa labas. Narinig pa niyang nagmura ito nang lampasan niya nang hindi nagpapaalam dito. Daddy ang tawag niya sa ama nito pag sila na lang ang magkaharap. Manuel lang pagkahalap si Dila na sinasadya niyang inisin. Atat na nga ang matanda na magkaapo na ito. Sabik din daw itong magkaapo dahil nag-iisang anak lang si Dylan. Baka hindi na daw kasi nito maabutan ng apo kung patatagalin pa nila gayong matanda na daw ito. Pagkatapos nilang kumain ay inihatid naman siya ni Manuel sa A&T Loveless Boutique at ito naman ay may kamiting pa daw sa Makati. Kinumusta niya ang lagay ng kanilang boutique ni Tasha. Abala din ito sa isa nilang branch dahil nagtayo sila ng isa pang branch nila. Blooming ka ata ngayon, Marina. Puna ni Angel sa dalaga. Ay naku madam, blooming iyan kasi ikaw ba namang makasama mo sa isang bubong ang saksakang gwapo na si Nick? Singit ni Janeline habang nag-aayos ng mga display. Hoy Janeline, OA mo? Saksakan talaga ng gwapo? Anong kinalaman nun, ipinatuloy lang ako ni Tita Carmen sa kanila? Sagot ni Marina. Natawa naman sa kanila si Angel. Akala ko naman nagsasama sila sa isang bubong dahil sila na. Malay mo naman madam, may pagnanasa iyan kay Nick at di natin alam na ginagapang na pala niya iyong tao. Ani Jenny na di nagpaawat. Baliw? Ang dami mong alam. Magtrabaho ka na nga lang? Ani Marina na binato si Jenny Lee ng nilamukos na papel. Baka gusto mong ipalapa kita kay Manong Guard? Dugtong pa niya. Diyos ko madam, baka pwede naman palitan nyo na iyong guard natin? Nakakasira ng kagandahan. Yung kunin nyo naman iyong pang Cosmo Bash ang dating? Reklamo ni Janeline kay Angel. Tawanan sila. Buti at wala sa pwesto ang guard na tinutukoy nito. Wow ha? Pang Cosmo Bash pa ang trip mong guard? Asyumera ka girl. Kung ako sa'yo, maghanap ka na ng jowa mo at baka mamaya si Manong Guard pa makatuluyan mo. Pangaasar ni Marina. Ew! Yak naman! Yung ganda ko na ito, sa kanya lang papatol? Nakakasira kaya ng araw ah. Kunyari, nagtatampo ito. Hoy, Janeline, may customer oh. Lapitan mo na dali, kesa magdrama ka dyan. Ani Tasha na natatawa. Yes, madam. Kung ganyan ba naman kagwapo ang customer natin araw-araw Okay na okay. Impit na tili nito na sila lang nakakarinig.
pakendeng na lumapit ito sa poging customer. Tawa sila ng tawa dahil naging sambakol ang mukha nito nang makaalis ang poging customer nito na pogi rin pala ang hanap. Mas maarte pa ito sa kanya. Mas malantik pa ang kamay at tumitikwas ang kilay pag tinititigan niya ito. Hey girl, type mo ba ako? Kung makatitig ka wagas, hello, hindi tayo talo no? Pogi rin ang hanap at excuse me, I'm pretty, not pogi. Anito sa kanya. Namili ng mga damit na pangregalo daw nito sa jowa. Nga siya dahil may jowa naman pala eh. Siya, hanap na lang girl. Narinig niyang pang-aasar ni Marina. Inikutan niya lang ito ng mata sa pang-aasar ng dalaga. Porket may leak ka, kumakaganyan ka? Anito na pinagtawanan nila. Sanay na sila sa dalaga. May pagkaluka-luka rin kasi ito minsan. Asar na asar si Dylan sa kanyang asawa. Paano ba naman? San ka naman nakakita ng mag-asawa na nasa iisang bubong pero hiwalay sila ng kwarto? Isa pang nagpapainit ng ulo niya. Siya ang asawa pero ang daddy niya ay mas sweet pa ito at madalas na magkasama ang dalawa na nagpapakulo ng dugo niya. Nasa isang bar sila ni Very at George na nagkayayaang uminom pagkalabas niya ng opisina. Bro, ipagtapat mo na lang kasi sa daddy mo na asawa mo na si Angel para hindi ka na nahihirapan. Wala namang masama kung magpakatotoo ka kay Tito Manuel. Maunawaan ka naman ng daddy mo. Ani Very, habang umiinom sila ng kaibigan. I think you're right kasi hindi ko rin nagugustuhan ang pagiging sweet niya kay daddy. And one more problem is, mismong asawa ko na ang umiiwas sa akin. Dahil ko pang ginagapang ang sarili kong asawa pag kailangan ko siya. Sino ba naman ang hindi mabubwisit? Magkaiba ang kwarto namin dahil sa hindi alam ni Dad na kasal na kami. Isa pa, I don't like the idea na baka mas mahulog pa ang loob niya kay Daddy e mag-asawa na kami. Kaya nga, mas mabuting alam ni Tito Manuel ang bagay na iyan. Ikaw din naman ang nahihirapan, bro. Isa lang naman ang gusto ng iyong ama. Ang lumagay ka sa tahimik at hindi sa kung sino-sinong babae ka lang magpakasal. Habang maaga pa, ipagtapat mo na ang tungkol sa inyong dalawa. Payo nito kay Dylan. Hoy bro, selos lang iyang nararamdaman mo dude. Aminin mo na kasi na mahal mo na ang asawa mo. Kantsaw ni George kay Dylan. Akala nila, hindi ito nakikinig sa usapan nila dahil busy ito sa babaeng kalampungan nito. Sinamaan ito ng tingin ni Dylan na ikinatawa nito. Inutusan ni Dylan ang mga katulong na ilipat ang lahat ng gamit ni Angel sa kanyang kwarto. Mas malaki at malawak ang bedroom niya kumpara sa kwartong tinutuluyan ng asawa. Nasisikipan siya sa kama nito kaya napilitan siyang bumalik sa kanyang kwarto kahit mas gusto niyang katabi ang asawa. Wala ang babae nang ipagawa niya sa mga katulong ang pagliligpit ng gamit nito. Alam niya kasing tututol ito. Ngayon pa lang, nakikita na niyang susugurin siya nito at magwawala sa galit sa ginawa niya. Kakausapin niya ang kanyang ama pero bago iyon, bibigyan niya muna ng leksyon ang asawa para matutong lumagay sa lugar. Ipapaalala niya dito na siya ang asawa nito at hindi ang kanyang ama. Kumukulo ang dugo niya pag inaasikaso nito ang ama niya. Handa siyang ipagtapat sa ama na kasal na sila nito. Kung magagalit man ito, alam niyang mapapatawad naman siya nito. At hindi siya papayag na ang mga ito ay magpakasal. Ano siya? Nasisiraan ang ulo? Hindi niya gusto ang pagsama-sama ng asawa sa paglabas ng daddy nila. Pag naiisip niyang magkasama ang mga ito, kinikilabutan siya. Knowing na hindi pa ganoon katanda ang kanyang ama at younger version siya ng ama kaya walang duda. Kahit may edad na ay gwapo pa din ito at hindi na siya magtataka kung may babaeng mahulog ang loob dito. Kahit sabihing mas naunang nagplano ng kasal ang dalawa, na sinabotahin niya lang. He hated the idea na attracted siya sa kanyang asawa. Simula pa nang unang magkita sila. Hindi niya lang maamin dahil mas nananaig na pag-isipan ito ng hindi maganda. Ang pag-isipan ito ng pera at ang mana na makakahati ang babae kaya pakakasalan nito ang kanyang ama. Hindi niya matanggap ang bagay na iyon. Kagagaling lang ni Angel sa boutique. Maraming new arrival na order ang dumating kaya maghapong inasikaso niya ang mga iyon.
Kahit may mapagkakatiwalaan sila ni Tasha na mga tauhan, hands-on sila sa negosyo na may isang branch na. Pag sobrang dami ng customer, tumatayo din si Young Cashier. Pagpasok niya sa kanyang kwarto, hindi niya napansin ang pagkawala ng mga gamit niya. Nagubad siya ng damit at nagtungo sa banyo para maligo at maginhawaan ang kanyang pakaramdam. Ilang minuto pa siyang nagbabad bago nagtapis ng towel sa kanyang katawan. Nagtaka siya nang makitang walang laman ang kanyang closet nang buksan niya ito. Sa kanya lang napansin na wala din ang ibang kanyang personal na gamit sa loob ng kanyang kwarto. Naisip niyang kagagawa na naman ito ng magaling niyang asawa. Nakatapis lang siya ng towel na hanggang kalahati ng hita niya. Ayaw naman niyang isuot ang mga hinubad ng damit dahil manlalagkit lang siya. Sumugod siya sa kwarto ng asawa kahit ganoon ang itsura niya. Hindi siya kumatok, basta pinihit niya ang siradura ng pinto at pumasok. Nakahiga si Dylan habang nakaunan ang mga braso nito sa likod ng ulo habang nakatutok ang mata sa flat screen TV. "Anong ginawa mo sa mga gamit ko?" Galit na bungad niya dito. "Pinalipat ko na lahat dito sa kwarto ko." Anito habang hindi inaalis ang mata sa screen ng TV. Hindi pinagtuunan ng pansin ang galit na asawa. Inis na kinuha ni Angel ang remote at pinatay iyon. "What the? Ano bang problema mo?" Anito na hinarap ang asawa. Napalunok siya nang makita ang ayos nito. Nakatapis lang ito ng towel na hanggang kalahati lang ng hita nito. Hindi niya inalis ang tingin dito. Isang linggo na siyang tigang dahil iniiwasan siya nito. "Sana, bago mo inilipat ang mga gamit ko, nagpaalam ka man lang sana sa akin kung payag ba ako o hindi." Gigil na sabi niya dito. "You're so funny, honey. Why should I do that? Asawa kita. Natural lang na sa iisang kwarto lang tayo. Pumayag ka man o hindi, it's my decision. Kaya relax ka lang. Ang ganda-ganda mo pa naman tapos high blood ka agad." Nakakalokong umiti pa ito sa kanya. Naiinis na nilapitan niya ang asawa. Hinampas niya ito ng unan. "Loko ka pala. It's your idea na hiwalay tayo ng kwarto at sa pagkakaalam ko, hindi mo pa kinakausap ang daddy." "I want to do that later. Don't you worry. But now, honey, I'll tell dad. But all I want right now is to make love to you all night." Hinila siya nito sa kama at inihagis ang nakabalot na towel sa kanyang katawan na hinablot nito. Hindi siya nakapagprotesta nang sakupin ang labi nito ang mga labi niya at dumagan ang katawan nito sa hubad niyang katawan. "I love you, Dylan," nasabi niya nang makarating sila sa sukdulan. Pawisan at humihingal na sumubsob ito sa leeg niya. Wala man lang siyang narinig na katugon nito sa sinabi niya. Masama ang loob na nakatulog siya without hearing those words that she want to hear with Dylan. Sino ba naman siya para umasang mamahalin nga siya nito? Sa ilang beses na pagtatalik nila, niminsan hindi niya narinig sa bibig nito ang salitang mahal kita or I love you. Oo nga pala, isa lang siyang gold digger sa paningin nito. Invited si Angel sa isang Thanksgiving party ng isang kakilala at si Kim ang event coordinator na nag-o-organize ng party. Kausap niya si Erica at Nikki, isa sa mga kaibigan ni Kim. Napansin niya na parang may something special between George and Maricon at madalas nitong kulitin ang dalaga. Expected naman niyang makakarating ang kanyang asawa sa event pero hindi sa inaasahang may kasama itong sexy na babae. Hindi na nga siya nito isinabay. Nung una, hinihintay niya itong lumapit sa kanya pero kalahating oras na ni anino nito, hindi pa magawang lumapit ni Dylan. Bukod sa maraming kakilala at kaibigan ang nakikipag-usap dito. Kumulo ang dugo niya nang mapansin na kakandong na ang babaeng kasama nito habang panay ang bulungan ng dalawa. Biglang tumaas ang dugo niya sa ulo sa nasaksihan. Galit na nilapitan niya ang mga ito. Nanggigigil na hinablot niya ang mahabang buhok ng dalaga. "Oh, what the?" Tili nito. Hindi niya tinigilan ito kahit panay tili ng babae. Nagiinit ang ulo niya sa malanding ito. Asawa niya ang kinakalantari nito kaya hindi siya papayag. "What are you doing? Bitiwan mo nga siya? Nakakahiya sa mga tao?" Awat ni Dylan sa asawa.
pinagtitingin na lang sila ng mga tao. Sakalang niya binitiwan ang umiiyak na babae. Sirang-sira na ang postura nito para sa party at kumalat na rin ang maskara nito sa mukha. Maganda lang naman pala ito dahil sa kapal ng makeup nito. Ah, nakakahiya ba? Ako ang asawa mo para ipaalam ko dyan sa babaeng iyan o kahit sinong babae pa ang gustong kumalantari sa iyo. Namumula sa galit si Angel. Will you stop it? Gumagawa ka ng eksena dito. Ani Dila na inawat siya. So nahihiya ka ba dahil ako ang naging asawa mo? Ani Dilan. What? It's not what you think. I'm not... Inunahan na niya ang lalaki. Hindi na niya pinatapos ito sa mga sinasabi. Madali lang naman akong kausap eh. Sayang, may surprise pa naman ako sa'yo pero sasabihin ko na. I'm 6 weeks pregnant pero mukhang hanggang doon na lang iyon. Because I want my freedom from you. Ipahanda mo na lang sa abogado mo ang mga papeles na pipirmahan ko para sa annulment natin. Ayoko magkaroon ng aming babaero ang anak ko. Ayan, sana maging masaya ka na at wala rin akong balak makihati sa yaman mo. Iyong iyo na ang iyong mana. Para hindi mo ako pag-isipan ng ganoon at para hindi ko rin ipagsiksikan ang sarili ko sa tulad mo. Galit na iniwan niya ito sa bulwagan. Natilihan si Dilan sa kinatatayuan at nang mahimasmasan at maliwanagan sa pinagsasabi ng asawa, ay natatarantang sinundan niya ito. Narinig niya pa ang tawanan ng mga kaibigan na present sa event na iyon. What are you talking about? At sinong may sabi sa iyo makikipaghiwalay ako sa iyo? Ani Dilan dito nang maabutan niya si Angel na nag-aabang ng taxi. Leave me alone. From now on, I don't wanna see your face. You bastard! Nagmamadali siyang lumayo dito. Buwisit lang dahil walang taksing dumadaan. Let's talk. Galit ka lang kaya mo nasasabi iyan. I'm serious, Dilan. Kaya pwede ba? Lubayan mo ako? Baka hindi kita matansya. Hambalusin ko yung pagmukha mo. Let's go home. Mainit lang iyang ulo mo kaya ka nagkakaganyan. Ani ha, na sinundan ito. Hindi mo ba talaga ako titigilan ha? Inis na hinarap niya ito. No, at iuuwi na kita. Baka kung mapaano ka pa. Kaya kong umuwing mag-isa kaya kung pwede, tantanan mo na ako at balikan mo na lang iyong babae mo. Nainis na si Dilan sa kakatalak nito. Walang pasabing pinasa niya ito na parang sako lang ng bigas at dinala sa kinapaparadahan ng kotse nito. Put me down! I can go home without you! Animal ka! Ani Angel na pinagahampas ito. You shut up at huwag kang malikot. Kung ayaw mong ilaglag kita, you're just being jealous kaya ka nagkakaganyan. At bakit hindi ako magsiselos e asawa kita? Tapos ibang babaeng makikita kong lumalandi sa'yo? Sa bagay, yun naman ang gusto mo kaya ayaw mo mag-asawa, di ba? Bakit hindi mo balikan yung babae mo? So, hinaamin mong nagsiselos ka nga? Tanong nito nang maipasok siya nito sa kotse. Di ka rin conceited, no? Kaya magselos ako o hindi, wala ka nang pakialam doon dahil hihiwalayan na kita. I'm not conceited. In fact, I'm excited to become a father. Ani Dila na nagmamaneho. Don't be, dahil wala kang karapatan sa anak ko. Kakausapin ko si Daddy na ipaanal na lang ang kasal nating dalawa. Banta niya. What? Biglang preno nito sa sasakyan. Pwede ba? Yung minamaneho ang atupagin mo at wala pa akong balak na magpakamatay, huwag mo kaming itamay. Inis pa rin sabi nito. Damn it! Mura nito. Hindi niya akalaing magwawala sa galit ito nang makitang nakikipag-flirt si Karen sa kanya. Hindi na lang niya ito pinansin ni Angel at tinulugan na lang niya kesa naman ang kausapin pa siya nito, lalo na at kumukulo ang dugo niya sa pagkainis sa asawa. Kinausap ni Dilan ang kanyang ama tungkol sa pagsabotahe niya sa kasal nito. Nung una, kinabahan siya dahil alam niyang magagalit ito. Nagpaliwanag siya dito na tinawanan lang ng ama. Umamin din naman ang kanyang daddy na wala naman daw talaga itong balak na pakasalan ang babae dahil umuwi lang ito ng paraan para matauhan siya. Ginawa lang daw nito ang bagay na iyon dahil mas gusto nitong si Angel ang mapangasawa niya at hindi ang ibang babae. Mas gusto daw nito ang napangasawa niya
dahil mas kilala niya at mabuting tao ito para sa kanya. Ito daw kasi ang ideal wife na nababagay sa kanya. Natutuwa naman ang kanyang ama dahil sa wakas ay umamin din si Dylan. Simula nang umuwi sila galing sa party ay hindi na siya kinakausap ng asawa. Ito na ang umiiwas sa kanya. Asar na asar siya sa ginagawa nito. Tahimik na kumakain sila nang mapansin nilang mag-ama ang tahimik na si Angel. Iha, okay ka lang ba? Tanong ni Manuel kay Angel na tahimik lang na kumakain. Yes, Dad. Actually, I'm just thinking about our annulment. Ani Angel na hindi tumitingin sa mga ito. What? Sabay pang react ng mag-ama. No, you're not. Nahihibang ka na ba? Ani Dila na huminto sa pagkain. Tiim ang bagang niya sa sinabi nito. I'm serious, Dylan. Sagot ni Angel. Damn that annulment na pinagsasabi mo. Ngayon ka pa nagdemand ng annulment ngayong may laman na iantihan mo? So what? Hindi ba pwede? Ani Angel sa naaasar ng asawa. Kaya ko naman palakihin ang anak ko mag-isa. At huwag kang mag-alala. Hindi ako hihingi ng kahit isang kusing sa iyo. Baliwalang sabi nito habang kumakain na ikinagalit niya. No, at hindi ako papayag. Sagot ni Dila na nilapitan ng asawa. Asar na asar siya sa biglaang announcement nito. Biglang naguluhan naman ang daddy nila sa kanilang dalawa. What's that smell? Ang baho? Pwede ba lumayo ka nga? What? Dad, napipiko na ako sa babaeng ito. What are you talking? Nababaho ako? Kaliligo ko lang? Tsaka hindi ako papayag na magpapaanal tayo. Alalahanin mong may batang maapektuhan. Ani Dylan. Napapakamot na lang sa ulo ang daddy nito sa away nilang mag-asawa. Is she serious about that annulment? Tanong ni Manuel sa mayordoma na naglalagay ng juice sa baso nito. Sir Manuel, di na kayo nasanay sa dalawang iyon. Naglilihi lang ho siguro kay Sir si Ma'am. Medyo may sumpong at pinag-iinitan si Sir Dylan. Really? Is it true? Magkakapo na ako? Tanong nito sa mayordoma. Opo, Senyor Manuel. Magalang na sagot nito. Natuwa naman ang matanda sa nalaman. Mas excited pa siya sa dalawa sa nalaman. Kahit ganoon silang mag-asawa, sweet pang lalo si Dylan sa asawa kahit may time na napipikon siya sa mga sinasabi ng asawa. Katagalan, nakasanayan na niya dahil mas madalas pagbigyan niya ang tantrums nito. Pag binibisita niya ang A&T Boutique, ang flowers na pinapadala ni Dylan ang bubungad sa kanya. How sweet naman pala ng hobby mo? Inggit matcha ketch. Ani Tasha kay Angel. So true, kaya mahal na mahal ko yun. Eh bakit di ka kasi mag-asawa para di ka inggit match? Ani Angel kay Tasha. Yun nga girl, nagtatago yung Prince Charming ko. Hindi ko pa mahanap. Ani to. Paano mo nga naman mahahanap ang Prince Charming mo eh? Nag-hide and seek nga kayo? Singit ni Marina sa usapan ng dalawa. Hide and seek ka dyan? Hindi ba pwedeng nagpapamiss lang naman? Ani to. Bakit kasi may taong nangiinggit dito? Ay naku, makalayas na nga. Ani Tasha. Good luck madam. Baka nasa kabilang branch lang si Prince at hinihintay ka na. Biro ni Marina dito. Hatid sundo naman siya ni Dylan pagpupunta siya ng boutique nila. Pinahihinto na nga siya nito pero hindi siya pumayag. Dahilan niya sa asawa. Paano kung i-give up niya ang boutique? E ano ipapakain niya sa baby niya at gagastusin sa pagpapaanal sa kanya kung wala siyang pera? Galit na galit si Dylan ang sabihin niya iyon. Kaya madalas siyang kuliti na magstay na lang sa bahay. Nasasagutin naman niya. Kaya hindi sila nauubusan ng topic ng pag-aawayan. Nasa isang bar silang magkakaibigan nang maikwento ni Dylan ang nangyari. Wow bro, congrats! Bati ni William nang malamang preggy na ang asawa. Hey dude, kabahan ka na. Baka maanal ang kasal ninyo nang wala sa oras. Ani Bruno. Napatingin naman si Veridiano sa kaibigan. Bro, hindi mo pa ba nasasabi sa kanya? Ani Veridiano kay Dylan. Napailing naman ang binata sa kaibigan.
Naguluhan naman sa kanila ang ibang mga kaibigan. Dom, bro, malaking problema iyan pag nalaman ni Angel na hindi mo pina-register ang marriage contract ninyong dalawa. Anang abogado. What the hell, man? Totoo ba yan? Si George na curious sa usapan nila ni Very. Pinaliwanag niya sa mga ito mga plano niya, umpisa pa lang. At nasa plano nga nila na hindi iparehistro ang marriage contract na pinirmahan nila. Nasa pangangalaga ito ng abogadong si Very kaya malakas ang loob niyang pumalit bilang groom. Huwag lang matuloy ang kasal ng ama sa dalaga. Nagkataon naman na nagkaroon ng problema sa branch sa New York ang negosyo ng kanyang ama. Hindi naman niya akalain na siya ang nagpaplano, ganoon din pala ang kanyang ama. Aminado siyang nataranta siya ng madeklara ng annulment ang dalaga sa pag-aakalang legal nga ang kasal nila. Hindi pa na iparehistro ang marriage contract nila na nawawala daw, ang sabi ni Very. Aminado siya, hindi siya payag na magpakasal ang ama sa dalaga pero nasaktan siya nang sabihin nito na hihiwalayan na siya ng minsang pagselosin niya sa pakikipag-flirt sa isang party. Ayusin mo yan, bro. Ikaw din. Pag nalaman niya ni Angel, hiwalayan na talaga ang mangyayari sa inyo. Isipin mo, niloko mo yung tao? Ani, Sandro. Don't tell me hindi mo siya mahal. Hindi mo mahal pero kinakama mo? Ibang klase ka rin, bro. Kantsaw ni William. Damn you! Binato niya ng takip ng bote. Pag nalaman nga ng dalaga ang bagay na ito, tiyak niyang magagalit ito sa kanya. Balak naman sana niya na iparehistro marriage contract nila at inutos niya sa kaibigan dahil ito naman ang may hawak ng mga papeles na pinapaasikaso niya nang sabihin itong nawawala daw. Kung kukuha naman siya ng bago, magtataka naman si Angel dahil kailangan itong pirmahan iyon. Malalaman nito ang ginawa niya. Aminado naman siyang gago siya. Gago siya dahil sa una pa lang ay hindi legal ang naging kasal nila. Pero nagbago nga ang nararamdaman niya. Ngayon niya lang na-realize ang kagaguhan niya. Ngayon niya lang na-realize na mahal niya ang dalaga. Nang sabihin nito na ipapaanal nito ang kasal nila, saka siya natauhan na hindi niya kayang malayo dito. Kinabahan siya at nakaramdam ng takot sa magiging reaksyon nito pag nalaman nito ang totoo. Ngayon pa lang niya inaaming hindi lang matinding attraction at pagnanasa ang nararamdaman niya kay Angel. Because he is dumb in love with her. Niyaya naman nila ni Tasha at Janeline si Angel na samahan sila sa isang bar dahil may kakausapin lang sila doon at hindi rin magtatagal. Pumayag naman si Angel dahil minsan lang itong mag-aya at sasaglit lang sila. First niyang makapasok sa isang social na bar. Naluwang palapag ang naturang bar. Akala nga niya noong una ang bar na ito ay katulad ng naiisip niya na may mga babaeng sumasayaw at naguhubad na nasa stage habang pinapanood ng mga kalalakihan. Nagkamali siya dahil ang napasukan nilang bar, walang stage, isang platform na maraming sumasayaw, nag-e-enjoy na parang wala mga problema sa buhay. Maingay at may mga humihiyaw, may mga umiinom lang. Nagtungo sila sa second floor kung nasaan ang VIP rooms at mga eleganteng sofa set kung saan may mga grupo na umiinom. Hindi rin gaanong maingay sa itaas kumpara sa ibaba. Nagtungo sa isang VIP si Natasha nang mamataan niya sa dulong bahagi ang grupo ng kanyang asawa. Nagpaalam siya kay Tasha na pupuntahan muna ang asawa na tinanguan naman ito. Isusurpresa niya ang binata dahil hindi naman niya akalaing makikita niya ito sa naturang bar kung saan siya isinama ng kaibigan. Tahimik siyang lumapit sa grupo na mukhang may seryosong pinag-uusapan na manakanakang hinahaluan ng kalokohan ng iba. So what's your plan, bro? Paano pag nalaman ni Angel na hindi legal ang kasal ninyo? Okay lang sana kung nandyan yung marriage contract at madali na lang iparehistro yun. Ani, Bruno. Yung masaklap nga, itong abogado natin eh hindi alam kung saan inilagay. Ngayon ka lang ata pumalpak, bro. Pang-asar ni George kay Very. Shut up, asshole. Ganti nito. Eh paano yan? Another marriage contract? Paano mo papipirmahan sa kanya nang hindi niya nalalaman? Siyempre, pag nalaman niya iyon magagalit sa iyo yun, bro. Ani, Nick. Nasabunutan ni Dylan ang kanyang ulo sa kalokohan niya. You don't need to do that, asshole.
You're such a liar. Alam ko naman kaya mo ginawa eh. Hindi na ako magtataka sa pinagagawa mo. Kung iniisip mong may makakahati ka sa mana mo, pues, iyong-iyo na ang mana mo dahil hindi ako interesado sa yaman nyo. Kung sa akala mo maghahabol ako sa'yo, manigas ka! I don't wanna see your dumb face anymore. Hey, sweetheart, let me explain. No! Makinig ka, Dylan. Isaksak mo dyan sa baga mo, ha? Hindi ako mukhang pera para maghabol ng yaman nyo, diba? Yun naman ang iniisip mo? Na isa akong gold digger? Kung iniisip mo ang anak ko na dinadala ko, ngayon pa lang sinasabi ko sa'yo, hindi ko siya ibibigay sa'yo. You can sex to a lot of your flings and I don't care. Anakan mo sila kung gusto mo. Asshole. Galit na galit, iniwan niya ito. Nagmamadali siyang lumiko para hindi abutan ito kung sakaling habulin siya. Hey bro, sundan mo yung asawa mo. Baka mapano yun? Utos ni William. Sa natitigil lang si Dylan. Nagmamadaling sinundan niya ang galit na dalaga. Hindi niya mapapatawad ang sarili pag may nangyari dito at sa dinadala niya. Walang angel siyang naabutan, kaya nagmamadaling sumakay siya ng kanyang sakyan. He wants to talk to her and explain everything to her. Hey, BFF, what happened? Bakit ganyan ang itsura mo? Nag-aalala ang tanong ni Tasha kay Angel nang pumalik ito sa VIP room. Alam niyang hindi siya susundan ni Dylan dito dahil hindi naman ito alam na pupunta sila sa bar na iyon. Umiiyak at pahinto-hinto niyang nasabi ang mga nalaman mula sa mga ito. Nasasaktan siya sa mga nalaman mula sa inaakalang asawa. Galit na galit siya nang malamang niloloko lang siya nito. Ang laki niyang tanga para umasa na mamahalin nga siya nito. Alam naman niya sa simula pa lang, tutol na ito sa kanya. Hindi siya umuwi ng mansyon. Walang dahilan para umuwi pa siya doon. Wala siyang balak na kunin pa ang kanyang mga gamit. Ayaw din niyang makita ang walang hiyang lalaking iyon. Baka hambalusin niya pa ang pagmumukha nito. Sa bahay ni Tasha siya tumuloy. Buti na lang at may mga new arrival clothes na hindi pa nahahakot sa shop. Namili na lang siya ng mga damit na gagamitin niya at ipapasalubong sa kanyang ina at kapatid. Kinabukasan ay uuwi siya sa kanilang probinsya. Ito na rin ang pagkakataon na makakasama ang kanyang pamilya. Pinakiusapan niya ang kaibigang si Tasha na ito na muna ang bahala sa butik nila na sumang-ayon naman. Wala naman daw problema dahil katulong nito sa pagmamanage si Marinel at Jenilyn. Damn it! Malutong na mura ng binata nang walang angel siyang naabutan sa kanilang mansyon. Ang sabi ni Manang, hindi pa daw umuwi ang asawa niya. Nakailang tawag na siya dito pero hindi nito sinasagot ang mga tawag niya. Kahit ang mga text na pinadala niya, walang reply. Huling tawag niya na mag-ring ang phone nito at pinatay. Dom, the subscriber cannot be reached ng phone ng asawa niya. Alas dos na pero walang asawa na umuwi sa kanya kaya hindi siya mapakali. Sa bar, counter siya at umiinom ng alak. Madali niyang makikita sa salang asawa kung sakaling umuwi ito. Pero walang asawang nagpakita sa kanya. Ilang araw na itong hindi umuwi. Nag-aalala siya dito lalo na sa dinadala nito. Nagalit ang kanyang ama ng ilang araw nang hindi nakikita ang kanyang asawa. Nasuntok pa siya ng daddy niya sa nalaman. Pinuntahan niya ang butik ng dalaga pero wala din ito. Kinausap niya ang kaibigan nitong si Tasha pero wala siyang napala dahil galit din ito sa kanya. Madalas din, mainit ang ulo niya kaya mga tauhan ang nasisigawan niya. He missed her wife. Kasalanan naman niya ang lahat dahil plinano niya iyon. Wala sanang problema kahit hindi legal na mag-asawa sila. Wala naman sanang problema kung layuan siya ng dalaga kung wala siyang nararamdaman dito. Lahat ng sakit bumalik sa kanya. Aminado siyang mahal na mahal niya at nag-aalala siya sa kalagayan ng asawa. Pag may nangyaring hindi maganda sa dinadala nito at sa asawa, hindi niya mapapatawad ang sarili. Nagsisisi siya kung bakit hindi niya pinakinggan ang payo ni Very na iparehistro ang marriage contract nila nito. Hindi sana mangyayari ito. Hindi niya alam kung saan hahanapin ang asawa. Handa siyang pakasalan ulit ito. Bigyan lang siya nito ng chance.
Aminado siyang gago siya dahil nagawa pa niyang pakawalan ito. Una pa lang na pagkikita nila, alam niyang may nararamdaman na siya dito. Balulang siya dahil nabulag siya sa galit sa pag-aakalang interesadong pakasalan ito ng kanyang ama. Sinubukan niya ulit tawagan ang phone nito pero patay na ang cellphone nito. Sinadya siguro nitong patayin ang phone para hindi siya guluhin. Ilang araw na bang nagmumukbok ang dalaga sa kanilang bahay sa probinsya? Halos hindi na niya mabilang. Nililibang niya lang ang sarili sa pagtulong sa kanyang ina na magtanim ng mga gulay sa kanilang likod bahay. Natutuwa siya dahil malulusog ang mga pananim ng kanyang ina. Maayos na nabebenta ito sa palengke. Hindi naman siya inuusisa ng nanay at kapatid niya at sinabi niya lang na nakabakasyon siya at gusto niyang magpahinga. Hindi niya pinaalam sa mga ito na nagdadalang tao siya. Mas lalong hindi niya pinaalam na kinasal na siya. Ay hindi nga pala, legal ang pagiging mag-asawa nila. Single pa rin siya kung tutuusin. Madalas siyang maglakad-lakad sa taping dagat para magmuni-muni. Ang totoo, kahit galit siya, namimiss niya ang ama ng ipinagbubuntis niya. Namimiss niya si Dylan. Paano niya magagawang kalimutan ito kung nasa sinapupunan niya ang madalas na magpapaalala sa binata? Mahal na mahal niya ito kahit nasasaktan siya. Ilang beses nang kinulit ni Dylan ang kaibigan ni Angel na si Tasha kung nasaan ang dalaga. Kahit si Marina ay tinanong niya kung saan pwedeng puntahan si Angel. Pero bigo pa din siya dahil pinagkaisahan siya ng mga ito. Wala siyang napapala kahit ilang ulit na siyang pabalik-balik sa mga ito. Naalala niya ang isa pang best friend ng asawa. Yes, asawa dahil para sa kanya. Asawa pa rin niya ito kahit hindi nakarehistro ang marriage contract nila at nawawala ang sabi ng kaibigang abogado. Abogado ngang naturingan pero palpak dahil alam niyang babae rin ang dahilan nito kung bakit nagkakaganito ito. Kilala niya si Very. Niminsan ay hindi ito pumalpak sa trabaho. Ito ang pinagkakatiwalaan ng pamilya niya. Pinuntahan niya sa opisina ng kaibigan ang dalaga. Sa pagkakaalam niya, ito ang pumalit bilang sekretary ng kanyang daddy nang umalis si Angel na dating sekretary nito. Hindi nga lang nagtagal na maging sekretary ni ang dalaga bilang bagong presidente ng kumpanya dahil inarbor ito ng kaibigang Severi. Ito ang sekretary ng binata na madalas nitong pagnasaan. Hey bro, naligaw ka? Bati ni Very sa kaibigan. I want to talk to Sophie. Aniya na pumasok sa opisina ng binata. Tinawag nito ang dalaga na hinatiran sila ng coffee. Yes sir Dylan, may kailangan ka? Ani Sophie. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Alam kong alam mo ang nangyayari sa amin ng kaibigan mo. Gusto ko sanang malaman kung may alam ka kung nasaan si Angel. Walang ligoy na pahayag niya. Napamaang ang dalaga na medyo naguluhan. What do you mean? Nag-away ba kayo? Umalis ba siya? Sunod-sunod na tanong ng dalaga. Lately kasi, hindi na sila nag-uusap nito dahil madalas, tambakan siya ng trabaho ng siraulo niyang boss. Pati cellphone niya, kinukuha nito. Kaya, lumaya siya nang malaman niyang hindi legal ang kasal namin. Hindi legal? How come? Naguluhan siya sa sinasabi ng binata. Hindi legal dahil hindi nakarehistro ang marriage contract namin. Nagalit siya nang malaman iyon. Anang binata. Wait ha? Naguguluhan ako sa inyo. Paanong hindi legal iyon ikinasal kayo? Wait ha? May kinuha ito sa drawer ng table na nakalaan dito. Bilang sekretary ng abogado na madalas siyang titigan. Here, take a look. It's your marriage contract at ako pa mismo ang nagparehistro niyan after 1 week of your wedding day. Nakita ko kasing nakakalat lang. Baka ako hindi maasikaso ni boss dahil marami siyang babaeng inaasikaso kaya ako na ang gumawa. Ani Sophie na may pasaring sa boss niya. Napaawang ang bibig niya nang sabay na magmura ang dalawa. Nawirduhan siya sa reaksyon ng magkaibigan na ito kaya nagpaalam na siya na may tatapusin pa. Tom, nasa kanya lang pala? Ani Very. Oh, dinampot niya ang katibayan na legal na ang kasal nila ng kanyang asawa. Oh, thanks God. Nakahinga siya ng maluwag.
problema na lang niya kung saan ito makikita dahil pinagtataguan siya nito. Why don't you try to find your wife in her family? May family siya, right? Suggest ni Very sa kaibigan. Sa kanya lang naisip na may pamilya ang dalaga sa probinsya, ang ina nito at ang nag-iisang kapatid. Ay, lakas din makabobo ng pag-ibig, no? Pangaalas ka ni Very sa kaibigan. Hanap ng hanap kung saan-saan, hindi mo na inalam sa pamilya. Naiiling sa Very na naupo sa swivel chair nito. Damn you! Nagsalita ang hindi. Abogado ka pa naman pero hindi mo alam kung saan mo nilagay ang marriage contract namin. Ito lang ang magpapatunay na legal ang kasal namin ng asawa ko. Kailangan niyang puntahan ang asawa at makahingi ng tawad sa nagawa niya. Lahat, gagawin niya, bigyan lang siya nito ng chance. Araw-araw siyang nagpapadala ng fresh flowers at kung ano-ano sa asawa. Nagpakilala siyang asawa sa pamilya nito na ikinagulat ng mag-ina. Nalaman din ng mga ito na nagdadalang tao siya na hindi pala pinaalam nito sa ina at kapatid. Nung una, pinagtatabuyan siya lagi nito na umalis na. Hindi niya tinantanan ito kaya nagsawa din sa pagpapalaya sa kanya na tinututulan ng ina. Ito nagpapatuloy sa kanya pag ayaw siyang kausapin ng asawa. Nagkausap naman sila nito at pinakita niya ang katibaya na hindi niya ito niloloko. Nung una, ayaw maniwala nito sa kanya kaya ibinigay niya ang kopya ng marriage contract sa asawa. Ginawa niya ang lahat para paamuin ang kanyang asawa na pinahihirapan siya. Para siyang manliligaw na aakyat ng ligaw na madalas niyang gawin, mapatawad lang siya nito. Gustong-gusto niyang yakapin ang kanyang asawa pero tiniis niya dahil sinusubukan niya kung hanggang saan ang kaya nitong ipakita sa kanya. Ang pagmamahal na sinasabi nito sa kanya. Ang totoo, kinikilig siya pero pigil niyang ipakita ito sa asawa at baka lumaki na naman ang ulo nito. Hindi niya makakalimutan ang mga masasakit na salitang binitiwan nito. Kaya magdusa muna siya. Sweetheart naman, please, patawarin mo na ako. Samo ni Dylan sa asawa. Pwede ba? Umuwi ka na. Okay naman ako dito kahit magtanim pa ako ng kamote at gulay. Masaya ako. Di ba gold digger ang tingin mo sa akin? Bumalik ka na lang sa mansion nyo. Balikan mo yung mga babae mo doon. Pangiinis ni Angel dito. Sweetheart, please, hindi ko makakayang wala ka. Wala akong ibang babae, ikaw lang. Wala akong ibang babaeng minahal ng ganito kung hindi ikaw lang. Please, mahal na mahal kita. Nasabi ko lang naman yung mga bagay na iyon dahil naiinis ako kay Dad. That time, because I want you for myself, not to my dad. The first time I saw you, we both know that I like you. Nagagalit lang naman ako dahil instead of me, si Dad pa talaga. Hoy Dylan, malamang si Daddy ang piliin ko. Siya ang nag-alok sa akin ng kasali. Ikaw, puro pambababayang inaatupag mo. Sweetheart naman, gusto ko lang inisin si Daddy noon. Please, ikaw lang naman ang babae ko. Umuwi na tayo. I miss you, pati na rin si baby. Hey baby, Daddy miss you. Pagkausap nito sa nahahalata ng tiyan ng asawa. Habang hinahaplos ito. Tinawagan niya si Sophie before magpakitang asawa, kaya nalaman niyang legal ang kasal nila ng asawa. Nalaman din niyang kinausap ito ng asawa para hanapin siya. Hindi pa din siya umuwi. Hinayaan niyang asawa niya ang sumundo at magmakaawa sa kanya. Hindi niya maiwasang hindi mapangiti sa ginagawa ng asawa. Daig pa nito ang manliligaw niya. Pati pagtatanim ng gulay, ginawa nito para lang mapaamo siya at bigyan siya ng second chance. Pinatawad naman niya ang asawa dahil mahigit 2 linggo na itong nasa bahay nila. Inaalala niya na kailangan ito sa kumpanya. Daddy nito ang pansamantalang namamahala habang sinusuyo siya ni Dylan. Nagalit ang ama nito kay Dylan. Huwag daw siyang uuwi nang hindi kasama ang kanyang asawa. Nag-aalala din kasi ito sa magiging apo niya. Super sweet ni Dylan sa lahat ng oras. Kahit na nga nasa kalagitnaan ito ng conference meeting at may nagustuhan siyang kainin at tatawagan niya ito, ura-uradang uuwi ito para lang siya pagbigyan. Madalas ngang asarin ito ni Very at George. Wow bro, kailan ka pa naging under-desire ng asawa mo? Kantyaw ng mga ito.
Baliw, hindi ako under the saya. I'm just showing my love for my wife. Mag-aasawa din kayo. Baka masahol pa kayo sa akin. Ani Dilan. Under naman kami paminsan-minsan ah. Masarap palang maging under. Nakakalo kung biro ni George. Loko-loko. Iba naman atang iniisip mong under ka dyan. Ani very kay George. Kailan ba tuminuiyang si George? Tawa ko lang dyan pag yan napaiyak ng babae. Ani Dilan. Ako? No way. Wala pang babaeng nagpaiyak sa akin. Ani George. Tinawanan lang ito ng dalawa. Let's see. Pag na-inlove iyan. Ani Dilan. Dilan love Angel that much. Kahit kantsawan siya ng iba. He really don't care. Siya ang una nag-asawa sa kanilang magkakaibigan kaya siya lang ang nakakantsawa ng mga ugok na kaibigan. Mas nagagalit pa siya pag hindi siya nito isinasama sa OB-GYN ni nito para sa monthly check-up. Bilang asawa nito, excited siya sa magiging baby nila. Nagrereklamo na nga ang babae dahil nagmumukhang flower shop ang butik nito sa kakapadala niya ng flowers. Kahit araw-araw naman silang nagkakasama. Angel is so much happy to have him in her life. Nagpapasalamat pa nga siya sa daddy nito. Kung hindi dahil dito, baka hindi man lang siya napansin at pinag-ukulan ni Dilan ng pansin. She loved Dilan since nang una niyang makita ang binata sa anniversary ng company nila. At wala na siyang mahihiling dahil sa pagmamahal nito ay maligayang maligaya na siya. Nagpapasalamat siya dahil binigay ni God ang pangarap niya. Ang lalaking minamahal at maayos ang kanyang pamilya. Kahit nasa province ang kanyang ina at kapatid, nadadalaw naman nila ang mga ito. Minsan, ang mga ito lumuluwas para makasama siya. Para sa kanya, walang hihigit na yaman sa masaya at nagmamahalang pamilya. Hindi ito matutumbasan ng kahit gaano pakalaking salapi o kayamanan. Kung buhay lang sana ang kanyang ama, tiyak niyang masaya ito para sa kanya. Nagkitang muli ang magkaibigang Manuel at Sam. Masayang nagkwento si Manuel sa mga nangyayari nung umalis ng bansa para asikasuhin kuno ang mga problema ang kinakaharap ng kanyang mga negosyo. Nagtagumpay ang mga plano niyang maikasal ang nag-iisang anak sa babaeng nagugustuhan niya para dito. Nagbayad siya ng tao para mag-report sa kanya upang bantayan ang anak na si Dilan at si Angel. Silang dalawang magkaibigan na nagplano para magawa nilang maipakasal ang kanyang anak sa pag-aakalang siya ang magpapakasal kay Angel. Alam naman niya kasing tutol si Dilan na pakasalan niya ito at hinihintay niya lang na ang binata ang gumawa ng paraan para hindi siya maikasal sa dalagang tinatangi nito pagamat idinedenay nito ang nararamdaman sa dalaga noong una pa man. Kaliwat kanan ang nagiging fling ni Dilan. Sa mga babaeng puro kasiyahan sa buhay lang ang inaatupag, ang gumastos na mga perang dapat sa future ilaan. Mga babaeng ayaw niya para sa kanyang anak. Ninais niya ay payak at mapagmahal na babae. Iyong tipong hindi mahilig sa mga party at marunong sa buhay. Ang nais niya para sa nag-iisang anak na si Dilan. At hindi naman siya nagkamali nang piliin niya si Angel para dito. Bukod sa alam niyang may pagtingin ito sa kanyang anak, na minsan na niyang narinig ang mga magkaibigan na pinag-uusapan ang nag-iisang anak. Napangiti pa siya sa mga naririnig sa mga ito tungkol sa binata niya. Kaya naman, ginawa niya ang lahat para mapagtuunan ng binata ang babaeng nakalaan para dito at nagpapasalamat siya na nagtagumpay ang mga plano nila na magkatuluyan ay ang dalawa. Nakikita naman niya sa anak niyang mahal na mahal nito ang asawa niya. Naawa siya dito nang makitang nagsisisi ito ng iwan ni Angel. Kahit alam niya kung saan matatagpuan ang dalaga, inilihim na lang niya ito sa anak para makita niyang ito ang gumawa ng paraan upang maipakita sa asawa na seryoso at kung gaano nito kamahal si Angel. Nagtawanan sila ni Sam kung paano nila makita kung paanong magselo si Dilan sa sariling ama sa pag-aakalang pakakasalan niya si Angel. Kung alam lang nitong para sa kanilang dalawa ang kasal na kanyang pinaplano at nagtagumpay naman siya. Excited na nga siyang magkaapo sa mga ito.